kaliwat kanan ng mga bangkay sa isang base militar, habang ang isang batang lalaki ay naglalakad sa lahat ng kaguluhan, ngunit wala siyang pakialam sa lahat ng mga pagkasawi na ginawa niya. Sa halip, interesado lang siyang makahanap ng babaeng tinatawag na Araka, na matagal na niyang hinahanap. Isang pinto ang bumukas, at ang parehong Araka na iyon ay nakitang nakatutok sa baril ng isang babae na hindi pa alam ang backstory. Nagulat si Araka nang makitang kahit papaano ay nakapasok si Yugi sa base na ito kung saan siya banihag, ngunit ang humahawak sa kanyang bihag ay nagbabanta na tatapusin siya kung si Yugi ay lalapit pa. Habang itinutok niya ang baril sa pisngi ni Araka, tinitigan lang siya ni Yugi, at hindi nagtagal, nasawi siya. Walang ideya si Araka kung ano ang ginawa ni Yugi, ngunit muli, wala siyang pakialam sa buhay na tinapos niya at masaya lang na bumalik sa kanya si Araka. Ngayon, ginigising si Yugi ng ibang babae na hindi niya kilala. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang pangalan ay Danara, at tinanong ni Yugi kung ano ang kanyang kinatatakutan. Mas nagulat siya na nakatulog siya sa malaking insidente ng nangyari. May mga katawan sa sahig ng bus, at wala siyang ideya kung ano ang kanilang gagawin. Sa labas ng bus, napansin nilang gumagalaw ang isang buntot kaya binato ni Yugi ang isang mikropono sa isa sa mga buntot na nakabaon sa isa sa kanyang mga kaklase, at naging sanhi ito ng isang wyver na nasa labas ng bus na namimilipit sa sakit. Bumangon ito sa isang posisyon na nagtatanong sa akin kung ano ang katangian ng appendix na nasa batang iyon, at pagkatapos ay sinusugod nito ang dalawa sa bus. Sigurado si Danara na dito sila masasawi dahil wala silang magagawa laban sa isang halimaw na sobrang lakas ngunit sa init ng sandali, idiniin niya ang kanyang mga aset kay Yugi, at iyon ang dahilan kung bakit si Yugi ay nagkaroon ng paki na nagsabi ng isang bagay at naging sanhi ng pagbagsak ng dragon sa harap nila. Si Danara ay nalilito at hindi maintindihan ang nangyari, kaya't si Yugi ay naglabas ng isang video game at sinabi sa kanya na huminahon upang sila ay makapag-usap. Naiinis si Dan ara na sa tingin niya ay ngayon na ang magandang panahon para makipaglaro. Tinanong niya kung ayaw na ba niyang umalis sa bus, ngunit wala siyang nakikitang dahilan para magmadali dahil walang kasiguraduhan na ligtas ang labas para makapasok sila. Naiintindihan ni Dan ara ang kanyang punto, ngunit hiniling na ihinto niya ang paglalaro at seryosohin ang sitwasyon sa ngayon. Si Yugi ay nag oobligo at humiling na ipaalam sa kung ano ang nangyari na humantong sa kanila sa sitwasyong kinalalagyan nila ngayon. Kaya, ipinaliwanag ni Danara na nakasakay sila sa bus tulad ng ibang araw ng field trip, ngunit nang dumaan sila sa isang lagusan, natagpuan nila ang kanilang sarili sa isang maaraw na bukirin. Sa una, ito ay isang kaaya-aya ngunit nakakalito na sorprese, ngunit pagkatapos ay may sumakay sa bus at nagpakilala sa kanyang sarili bilang ang sage na si Shena. Si Shina ay tila sapat na mabait sa unang tingin, ngunit habang ang guro ay nagtatanong ng makatwirang tanong kung ano ang nangyayari, hindi siya nag-aalinlangan. Sinabi niya sa lahat na hindi niya intensyon na saktan ang sino man ng direkta, ngunit kung gagalitan nila siya, maaari silang lumapit at malaman kung anong mangyayari sa kanila. Sinusubukan niyang gumawa ng isang biro, ngunit ito ay napakahusay na hindi nakakatawa na siya ay nakakatakot na pumaslang sa driver para sa kanyang sariling kawalan ng katatawanan ipinaliwanag ni Shina sa iba pang mga estudyante na try nap niya silang lahat dito para maging sage. Ang mundong ito ay pinamumunuan ng mga sage ngunit paminsan-minsan ay kinakailangan na dagdagan ang bilang ng mga sage kaya naman sila ay ipinatawag dito. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at nagiging sanhi ng pagkinang ng karamihan ng mga estudyante, habang naglalagay siya ng sistema sa kanilang mga katawan na tinatawag na battle song. May kasama itong window ng status, ngunit walang nakuha si Dan Ara, kaya hindi siya sigurado kung ano ang hitsura nito. Sinabi pa ni Sheena na nabigyan sila ng tinatawag ng mundong ito na mga regalo, kaya kailangan nilang gamitin ng mabuti ang mga reg along iyon para maging sage sa malapit na hinaharap. Gayun din, mayroon lamang silang isang buwan upang maging sage kung hindi, masasawi sila. Itinaas ni Dan Ara ang kanyang kamay at tinanong kung ano ang nangyari dahil hindi niya nakuha ang isa sa mga regalo, ngunit sinabi lang ni Sheena na may mga pagkakataon na ang mga tao ay hindi angkop na tumanggap ng mga mahiwagang regalo. Kaya sa madaling sabi, lagot ka ngayon girl. Kung walang regalo, nakatakda siyang maging hayop sa mundong ito. Sa pagalis alis nito, sinabi ni Shen sa kanila na ang kanilang unang quest ay magsisimula na sa lalong madaling panahon, kung saan aatake sila ng dragon, kaya dapat nilang subukan ang kanilang makakaya upang hindi masawi. Tinitingnan ng kaibigan ni Danara ang screen ng kanyang menu at nakita niya ang impormasyon tungkol sa dragon na malapit ng umatake. Hindi pa rin makapaniwala si Danara na may aktwal na dragon na aatake. Nakuha ng isang miyembro ng kanilang klase ang atensyon ng iba, at hiniling na magtulungan silang lahat para magawa nila ang misyon. Upang magawa iyon, kakailanganin nilang malaman kung ano ang kanilang pinagtatrabahuhan, kaya hinihiling niya na ihayag nilang lahat ang mga reg-along ibinigay sa kanila. Ang klase ay sumunod sa kanyang mga kahilingan at isinulat ang kanilang mga kakayahan upang bumalangkas ng isang plano, ngunit si Danara, na walang kakayahan, ay hindi maaaring sumali. Gayunpaman, hindi lang siya ang hindi nakakuha ng kakayahan dahil may tatlong iba pa kung saan ang parehong bagay ang nangyari sa kanila, si Shinzaki, Koro, at pagkatapos ay si Yugi din, na nagawang matulog sa buong kaguluhan na hindi nagagambale. Ngunit pagkatapos ay muli, ito ay hindi tulad ng hindi kailanman gumawa ng anumang bagay maliban sa pagtulog sa unang lugar. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang umalis ang iba sa mga mag-aaral na nakakuha ng regalo, na nagbabahagi ng kanilang listahan ng kakayahan, nang walang sabi-sabi sa sino man sa mga tao sa likuran na hindi nakatanggap. Kaya, sinubukan ni Dan Ara nagisingin si Yugi para masundan nila ang natitirang klase sa paglabas nila ng boss. Ngunit ang nanguna sa kanila, ang likas na may regalo sa klase, ay pinipigilan sila. Sinabi niya sa kanila na hindi sila nakatanggap ng regalo, at habang ang mga nakakuha ng ilang uri ng espesyal na kakayahan ay nagpapahintulot sa kanila na gawin ang mga bagay tulad ng pagmanipula ng upuan sa lupa ng madali, at ang iba sa klase ay mga regular na tao lamang nabagsak pa rin sa pay class hiniling ni Shinzaki sa may regalo na kaklase na protektahan ang mga walang regalo dahil may kapangyarihan silang gawin ito, ngunit iniisip ng lalaki na magiging pabigat lamang ito para sa klase kung kailangan nilang protektahan ang mga taong napakahina sa buong oras nila na nagsisikap na maging sage. Kaya, nakabuo sila ng isang mapanlikhang plano. Hahayaan nila ang lahat dito at gagamitin sila bilang decoy. Ang lahat sa klase ay sumang-ayon na gawin ito sa kanila, kaya't walang dapat umapela para sa tulong. Ang isa pa sa kanilang mga kaklase ay gumagamit ng kanyang kakayahang magbigay ng alindog sa mga walang reg along kaklase, na ginagawa silang lahat na mas kaakit-akit kaysa sa dati. Ngunit sa kasamaang palad, haharap sila sa dragon na iyon, at hindi ito magiging kaaya-ayang karanasan para sa kanila. Iniiwan sila ng iba sa klase sa kanilang kapalaran, at wala silang ideya kung ano ang kanilang gagawin. Ngunit lalong lumala ang mga bagay para sa kanila nang dumating ang dragon at sinimulan ang pagpaslang. Iyon ang humahantong sa amin sa kung nasaan kami ngayon, kahit na may payapang natutulog sa likod ng bus habang ang kanyang mga kaklase ay pinapas lang. Naiintindihan na ngayon ni Yugi ang bigat ng kanilang sitwasyon. Nasa ibang mundo siya, kaya paano niya i-charge ang kanyang video game nang walang available na outlet? Bukod pa doon, kung paniniwalaan ang mga natutunan nila sa gifted class, malamang iisa lang ang dragon sa lugar, kaya dapat ligtas na silang lumabas ngayon dahil nasawi na ito. Bago sila umalis, tinanong ni Danara si Yugi kung may ginawa ba siya sa dragon kanina, ngunit sinabi lang niya na sinabihan niya itong masawi at nasawi ito. Hindi naniniwala si Danara sa kanya, ngunit iyon ang ginawa niya. Pagkatapos ay lumabas na siya ng bus. May tatlong opsyon para sa mga lugar na maaari nilang puntahan pagkatapos nito, burol, lungsod, or kagubatan. Ngunit marahil isang magandang ideya na huwag pumunta sa isang hindi kilalang kagubatan ng hindi handa. Bago makapagpas siya, may napansin si Danara na lumilipad patungo sa kanila. Tinanong ni Yugi kung ito ay isa pang dragon, ngunit sa pagkakataong ito ay tatlo sa kanilang mga kaklase, sina Hikido, Fouko at Hanoko. Nagulat siya nang makita silang lumilipad, kaya tinanong ni Yugi kung dapat niya silang tapusin kung sakali. Pinipigilan siya ni Danara dahil dapat nilang marinig ang mga ito bago sila pumaslang ng sinuman. Ngunit itinuro ni Yugi na ang pag-iiwan sa mga walang regalo upang tapusin ay hindi isang bagay na gagawin ng isang mabuting tao. Ayaw pa rin ni Danara na pumaslang ng sinuman, ngunit hindi siya nagtatanim ng sama ng loob sa kanila. Maaaring magalit pa rin sila sa kanila ng walang dahilan. Laking gulat ng tatlong gifted na estudyante ng makitang nasawi na ang dragon, at isa pa, buhay pa si Danara. Ang kanilang plano ay gamitin ang kanilang mga kapangyarihan upang gawing zombie ang kanyang katawan at mabuti, gawin ang mga bagay na hindi makademonyo sa kanya. Sinabi nila ang lahat ng ito sa harap mismo ni Danara, kaya napagtanto niya na maaaring tama si Yugi tungkol sa hindi nila pagiging mabuting tao, at bigla siyang hindi na masyadong tutol sa pagpaslang sa kanila. Si Hikido ay naglulunsad ng isang bowl ang apoy, na sapat na malakas upang matuno ng diretsyo ang bus at maubesak ang isang bundok sa likuran nila, lahat upang ipakita ang pagkakaiba ng kapangyarihan sa pagitan nila at pilitin si Danara na sumuko at maging kanilang laruan. Sinabi ni Hikido na nagpasya siya sa mundong ito na gagawin niya ang lahat ng gusto niya, at ang unang bagay sa listahan na iyon ay sirain si Danara, kasama ang dalawa pang lalaki na nagsasabing matagal na nilang pinapangarap ito. Natakot si Danara sa pag-iisip kung ano ang gagawin nila sa kanya, ngunit sinabihan siya ni Yugi na huminahon habang inilalagay niya sila sa isang sitwasyon kung saan maaari silang magkaroon ng isang sibil na talakayan. Pagkatapos ay itinuro niya si Hikido at sinabihan siyang masawi. Ang iba naman ay tumatawa, na iniisip na si Yugi ay nagbibiro lamang, ngunit sa kanilang lubos na pagkabigla, siya talaga ay bumagsak sa lupa at nasawi hindi nila naiintindihan kung ano ang nangyari, ngunit sinabi sa kanya ni Yugi na masawi, at ginawa niya. Walang gaanong dapat ipaliwanag doon. Sinabi ni Yugi sa kanila na huwag kumilos, ngunit ang isa ay lumuhad upang tulungan ang kanyang kaibigan, at bilang isang resulta, sinabi sa kanya ni Yugi na masawi din. Si Hanoko na lang ngayon ang natitira, at inulit ni Yugi na kung gagalaw man siya, siya ay tatapusin. Nagsisimula na ngayong ipaliwanag ni Yugi ang kanyang kakayahan, ngunit una, inutusan niya si Hanoko na suriin upang matiyak na ang mga taong iyon ay talagang nasawina. Kaya, pumunta siya sa kanila at sinimulang subukang pagalingin sila. Ang kanyang kakayahan sa pagpapagaling ay nagbibigay daan sa kanya na tulungan ang sino man na makabangon mula sa mga pinsala, gaano man ito kalubha, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay walang magawa dito dahil ang mga taong sinusubukan niyang pagalingin ay nasawina. Nagsimulang sabihin ni Hanoko na si Yugi ay lumampas dito, ngunit sila ang pumasok dito na sinusubukang dukoten si Danara para sa mga layunin ng kasamaan. Ang kakayahan ni Yugi ay instant na kasawian sa anumang target, kaya kung iisipin lamang niya ang tungkol sa pagnanais na pumaslang ng isang tao, agad silang masasawi ng walang eksepsyon hindi makapaniwala si Hanoko sa kanyang naririnig dahil masyadong apang kapangyarihang iyon, ngunit sinubukan niyang balewalain ito at lumapit para sa isang palihim na pag-atake. Gayunpaman, pinigilan siya ni Yugi bago siya makagawa ng anumang bagay na hindi pinag-isipan, at ipaalam sa kanya na mayroon din siyang kakayahan upang matukoy kung mayroong anumang layunin ng pagpaslang na nakadirekta sa kanya. Kaya, kapag pinagsama ang dalawang kakayahan, literal na sino mang may layuning pumaslang kay Yugi ay maaaring masawi dahil lang naisip nilang saktan siya. sa si Hanoko, napagtanto na walang paraan na maaari siyang manalo laban kay Yugi, ngunit nagtanong si Yugi kung bakit siya naging mayabang sa sarili pagkatapos na matanggap ang kanyang regalo. Ipinaliwanag ni Hanoko na hindi ito ang unang pagkakataon na dumating sila sa mundong ito. Noon, pinatawag sila ng mga salamangkero ng kaharian ng Iman upang talunin ang Demon Lord. Ngunit ang diwa nito ay nagpunta sila sa mga pakikipagsapalaran sa mundong ito sa loob ng halos isang taon, at nang sa wakas ay natalo na nila ang Demon Lord, bumalik sila sa Earth. Yung iba ay parang hindi na alala ang tatlong nawala sa loob ng isang buong taon. Ayon kay Hanoko, matapos silang maibalik sa Earth, nalaman nilang ilang oras lang ang lumipas mula noong una silang ipinatawag, kaya ang ibig sabihin ni Yugi ay may paraan para makabalik sila sa Earth. Itinaas niya ang kanyang kamay upang tapusin si Hanoko upang maiwasan ang anumang mga isyo sa hinaharap sa kanya, ngunit nagmakaawa siyang iligtas siya ni Yugi. Sinusubukan niyang kumbansihin si Danara na tulungan siya rito, ngunit pagkatapos ng sinabi niya noong una siyang pumunta rito, siya ang huling taong gustong gumawa ng pabor sa kanya. Bilang huling paraan, inilabas ni Hanoko ang isang rare slave collar item, na gagawing hindi masuway ng tagapagsuot ang mga utos ng unang taong makikita nila. Inilagay niya ang collar at ngayon ay nakatali sa kalooban ni Danara, ngunit ayaw nitong harapin siya, kaya inalis niya ang gawain ng pagiging amo niya kay Yugi. Dahil hindi maaaring suwayan ni Hanoko ang kanyang mga utos ngayon, nagpa siya si Yugi na iwan siyang buhay sandali, ngunit sinabi niya sa kanya na tumayo sa kagubatan na puno ng mga mahiwagang hayop at maghintay. Sinabi rin ni Yugi sa kanya na iwanan ang anumang mahalagang bagay na mayroon siya, kaya napilitan si Hanoko na i-drop ang kanyang buong halaga ng loot mula sa kanyang huling pagpapatawag tinanong ni Danara kung maaring masyado siyang malupit sa pagkuha ng lahat ng kanyang mga gamit at paghintayin siya sa isang mapanganib na kagubatan ngunit hindi sila eksaktong magkaibigan at walang sinasabi kung kailan niya maaring ipagkanulo ang mga ito sa huli tinanong ni Danara kung bakit siya nananatili sa kanya dahil maaari rin niyang ipagkanulo siya sa isang punto ngunit kung ito ay mangyayari ayos lang sa kanya dahil siya ang piniling magtiwala sa kanya Bahagyang namumula si Dan Ara at nagtanong kung bakit ginawa niya ito na prenotektahan siya, kahit na hindi pa sila nag-uusap noon. Pero hindi talaga alam ni Yugi. Kung kailangan niyang mag-isip ng dahilan, malamang ay dahil sa mga assets niya. Namula si Dan Ara dahil sa kahihiyan, at sumigaw tungkol sa kanya na gusto lang siya para sa katawan niya. Sa ibang lugar, nakahiga si Shina at tuwang-tuwa sa sarili nang may pumasok na tinatawag na Yoshiro para magbigay ng report sa mga estudyanteng ipinatawag niya. Naklear na nila ang unang misyon, ngunit may apat na nasawi sa proseso. Ipinapalagay ni Shina na ang mga nasawi ay mula sa mga mag-aaral na hindi nakatanggap ng mga regalo, ngunit habang dalawa sa kanila ang nasawi, mayroon ding dalawang S-rank na may hawak ng regalo na nasawi sa proseso. Iyon ay isang malaking sorpresa, lalo na dahil nasawi sila ng walang anumang babala, ngunit hindi iniisip ni Shinen na ito ay anumang bagay na talagang kailangan nilang ipag-alala, kaya sinabi niya kay Yoshiro na kakayanin niya ito sa paraang nakikita niyang angko. Sa wakas ay nakarating si Nayugi at Danara sa mga tarangkahan ng lungsod pagkatapos ng ilang oras na paglalakad, ngunit nakita nilang isinasara ng mga gwardya ang mga tarangkahan habang papalapit sila. Ganon din ang inaasahan ni Yugi dahil magagabi na, kaya nagmamadali silang lumapit para makuha ang atensyon nila bago sila makulong sa gabi. Lumapit si Danara sa isa sa mga bantay, ngunit hindi nila maintindihan ang isang salita na sinasabi nito. Ang dalawa ay dinala at naghintay sa ilalim ng isang tent, habang ang mga gwardya ay pumunta sa kanilang amo upang hawakan ang sitwasyon. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Masahiko, naiinis na kailangan pa niyang magtrabaho hanggang gabing gabi. Naiintindihan niya ang wikang hapon, nalabis na ikinagaan ng loob ni Danara, at tila may ideya na siya kung ano ang nangyayari dito. Ang iba pa nilang mga kaklase ay dumating sa bayan ng mas maaga sa araw na iyon, kaya nakipag-ayos na siya sa kanila. Karaniwan, naninangil siya ng tol para makapasok sa lungsod, ngunit nakakatanggap siya ng malinaw na pagbabanta, ang ibig kong sabihin ay mga tagubilin, mula kay Shina na huwag hadlangan ang mga kandidatong gifted, kaya hindi niya sila sisingilin ngayon. Nagtanong si Yugi tungkol sa iba pang mga kandidatong Sage na binanggit niya na dumaan at naalala na may binanggit sila tungkol sa pagpunta sa kabisera kaya nagtanong si Yugi kung aling direksyon iyon. Ngunit habang si Masahiko ay hindi pinahihintulutang makahadlang sa kanila, walang insentibo para sa kanya na tulungan sila. Kaya, tumayo si Yugi para umalis. Gayunpaman, habang sila ay dumaraan, tinitingnan niyang mabuti ang mga assets ni Dan Ara at sinabing hindi niya ito tututolan kung magdamag si Dan Ara sa kanyang mansyon, pero si Dan Ara lang pwedeng sumama. Mukhang hindi siya interesado at hinawakan ang kamay ni Yugi para tumakbo palayo, nabakas sa mukha niya ang pagkadiri. Maaring hindi niya gusto ang lalaki, ngunit ang dahilan kung bakit mabilis niyang kinaladkad si Yugi palayo ay dahil natatakot siyang tatapusin nito ang lalaki dahil sa sinabi nito hindi alam ni Yugi kung bakit nga iisipin na siya ang uri ng tao na gagawa ng ganoon. Ngunit pagkatapos ay muli, pinaslang nga niya ang mga kaklase nila dahil sa paglipat lang nila, kaya parang hindi naman ito out of character para sa kanya. Lumipat si Dan Ara sa isa pang paksa at pinag-uusapan kung gaano kahanga-hanga ang bayang ito. Mayroon pa itong mga taong mukhang beast folk dito. Speaking of Beastfolk, nilapitan siya ng isang catgirl na tinatawag na Marian, na makakapagsabi na ito ang unang pagkakataon nila sa bayan. Nagtatanong siya kung maaaring may problema sila, or nangangailangan ng anumang uri ng tulong mula sa kanya dahil kung oo, nandyan siya para tumulong sa anumang bagay. Mukha siyang masyadong pala kaibigan para sa isang taong kakakilala pa lang nila, kaya tinanong ni Yugi kung ano ang mapapala niya sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila dito. Hindi man lang niya sinubukang itago ito, at sinabing gusto lang niyang makasama ang lahat ng sage na kandidatong lalaki dahil lahat sila ay masama at mga sakam sa kapangyarihan. Bilang isang catgirl, kung ang mga sage boys ay magiging matagumpay sa hinaharap, maaari siyang sumali sa sampo na iyon sa pangaakit at mamuhay ng madaling buhay. Hindi sangayon si Danara sa proseso ng pag-iisip ngunit maaari niyang igalang ang katapatan ni Marian sa bagay na iyon. Sinabi pa ni Maria na hindi kailangang mag-alala si Dan Ara dahil hindi niya tatangkain ang pangaakit sa sino mang mayroon ng kasintahan. Alam na alam niya kung ano ang handang gawin ng mga Yander girls para mapanatili ang kanilang lalaki, kaya hindi niya ito ipagsasapalaran. Bukod sa kanyang mapangakit na intensyon sa isang tabi, wala silang nakikitang iba pang kakaiba tungkol kay Marian, at gusto pa rin ni Dan Ara na tingnan ang paligid ng bayan bago pa man maging masyadong madilim. Kaya nagpa siya silang tanggapin ang tulong ng cat girl. Ano ang pinakamasama na maaaring mangyari? Ito ay hindi tulad ng ito ay isang bitag o anumang bagay. Ngunit ito ay talagang isang bitag. Ang dalawa ay napapaligiran ng isang grupo ng mga magnanakaw pagkatapos nilang gugulin ang buong gabi sa pamimili sa bayan. Kaya't sinubukan ni Yugi na bawasan ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagtatanong kung tatanggap sila ng pera upang pabayaan sila. Ang mga magnanakaw ay sumang-ayon na ang pera ay magiging maganda, ngunit ang talagang hinahangad nila ay ang mga walang talentong kandidato tulad ni Nayugi at Danara. Sa tuwing pupunta si Shina at tatawagan ang isang grupo ng mga kandidatong Sage, ang mga may magagandang regalo ay madalas na nagiging ligaw sa kanilang kapangyarihan, at ang mga magnanakaw ay nasusuka sa lahat ng mga dragon fights na nagaganap sa kanilang mga bakuran at nagpapababa sa halaga ng ari-arian. Gayunpaman, mahina sila kumpara sa mga nagdadala ng regalo, kaya hindi rin sila maaaring magreklamo tungkol dito. Kaya't sa halip ay ginagawa nila ito, at hinahabol ang mahihinang mga kandidatong Sage upang paginhawahin ang kanilang sarili. Plano nilang tapusin si Yugi at pagkatapos ay gamitin ang hindi mapaglabanan na mga assets ni Danara. Ngunit ngayon na siya ay may malinaw na pagkaunawa sa kanilang mga intensyon at nabigong i-de-escalate ito, kailangan ni Yugi na tumawag sa lokal na mortician. Sinisikap ni Danara na ipaalis ito kay Marian dahil tiyak na may masasawi dito, at hindi ito magiging si Yugi. Ngunit sa tingin niya ay niloloko lang sila dahil walang paraan na ang isang taong walang regalo ay maaaring maging napakalakas sa mundong ito. Ginawa ni Danara ang kanyang makakaya para iligtas sila, ngunit oras na para gawin iyon. Una, kakailanganin natin ng limang kabaong para sa mga tao sa likod ng yugi, ngunit sinusubukan niyang pabayaan ang iba pang mga tao doon. Kaya't sinabi niya sa taong ito na kalahati lang ang masasawi, na talagang ginagawa siyang nasawi. Medyo extreme pa iyon. Sa halip, sinubukan niyang magpalit ng mga individual na bahagi ng katawan, ngunit medyo masama pa rin iyon. Alam kong sinusubukan niyang maging easy sa mga ito, ngunit sa puntong ito, parang pinapahirapan lang niya sila. Kaya nagpa siya siyang tapusin na lang ito. Napagtanto ni Maria na siya ay sobrang nagkamali at sinubukang magmakaawa para sa kanyang buhay sa kanyang paghikbi na kwento ng kahulugan upang kumita ng pera upang matulungan ang kanyang kapatid na may sakit. Ngunit doon, binanggit ni Yugi ang punto, sinubukan silang dukotan at ibenta sila sa pagkaalipin. Hindi rin siya makakakuha ng redemption arc dahil handa na si Yugi na tapusin ito at sinabi sa kanya at sa huling lalaki na masawi na lang. Gayunpaman, sa pagkakataong ito ay walang nangyari, at nagpapasalamat sila sa langit na sila ay buhay pa, ngunit hindi sila mananatili sa paligid para subukang muli si Yugi. Kaya pareho silang tumakbo para dito. Tinanong siya ni Dan Ara kung bakit niya piniling pakawalan sila, ngunit hindi niya ito ginawa. Ang kanyang rate ng tagumpay sa pagpaslang ay palaging 100%. Kaya't nang maisip ni Maria na siya ay nasa isang ligtas na distansya, ang kasawian ay nagsimula, at maniwala ito o hindi, siya ay nasawi. Ang taong ito ay nasawi din, ngunit walang sino man ang talagang nagmamalasakit sa kanya. Nang nasawi na ang lahat ng umaatake, nagsimulang umalis si Nayugi at Danara. Gayun pa tinawag sila pabalik ng mga gwardya ng lungsod, na nakatanggap ng balita tungkol sa abnormal na mataas na bilang ng mga kabaong na hiniling mula sa mortician. Kaya gusto nilang makipag-usap sa kanya tungkol sa nangyari. Sinubukan ni Yugi na magsinungaling mula dito, at sinabi lang na natagpuan na niya ang mga taong ito sa sahig. Ngunit ang gwardya ay hindi nahuhulog sa kanyang mahusay na taktika ng panlilin lang dahil nakita niya ang buong bagay. Ang mga lalaking iyon ay biglang bumagsak na nasawi bago sila maka -atake. Hindi makapaniwala si Danara na ginagawa silang sospek ni Adele matapos na sila ang unang inatake at kung siya ay nanonood sa buong oras, bakit hindi siya gumawa ng isang bagay upang tumulong kapag sila ay malinaw na nasa problema? Sinabi ni Adelpha na sinusubukan lang niyang alamin kung kanino ibinebenta ng mga taong iyon ang lahat ng kanilang mga biktima. Kaya hahayaan nilang dukoten si Nayugi at Danara, at sundan na lang sila hanggang sa matagpuan nila ang lalaking hinahanap nila sinabi rin niya sa kanila na ang mga gwardya ay nakatanggap ng proteksyon ng sage kaya ang mga regalo na mayroon sila bilang mga kandidatong sage ay hindi gagana sa kanila. Kaya dapat tumahimik na lang sila kung ayaw nila ng gulo. Gayunpaman, ang isa sa kanyang mga tauhan ay gumagamit ng kanyang kakayahan sa pagtatasa sa dalawa, at nalaman na wala sa kanila ang aktwal na nagtataglay ng anumang sage na kakayahan kaya't hindi nila maipaliwanag kung paano posibleng nagawa ito ni Yugi, at sa gayon ay wala silang dahilan upang maaresto. Inami ni Adelpha ang pagkatalo at sinabi sa kanila na malaya silang umalis. Humingi ng paumanhin ang nasasakupan ni Adelpha sa kawalang modo ng kanyang commander. Sinabi sa kanya ni Yugi na ayos lang, ngunit bilang paghingi ng tawad, mas maganda kung maaari niya silang ipunta sa isang lugar na matutuluyan magdamag. Ang lalaki ay hindi sila Dennis Maya dahil sina Yugi at Danara ay mayroon na ngayong isang magarbong in na matutuluyan. Habang sinusuri pa rin ni Danara ang kagandahan ng lugar, tinanong ni Yugi kung gusto niyang makasama siya sa isang silid habang naririto sila. Sa tingin niya ay medyo nakakahiya, kaya nag-aalok si Yugi na magkatabi na lang ang kanilang mga kwarto. Nakarating si Danara sa kanyang silid at namangha sa karangyang ibinibigay nito. Habang tumatalon siya sa malaking kama, sinimulan niyang isipin ang tungkol kay Yugi at ang kahilingan nito na makibahagi sa isang silid sa kanya, at iniisip kung anong uri ng mga bagay ang naisip niya para humingi ng ganoong bagay. At muli, literal na ito ang unang pagkakataon na nawala siya kay Yugi mula nang makarating sila sa mundong ito, at kung wala siya doon upang protektahan siya, maaaring nasawi siya or naalipan ng tatlong beses. Iniisip niya kung talagang gusto siya ni Yugi, ngunit sa palagay niya ay nilinaw na niya na partikular na ang gusto niya ay ang kanyang malalaking assets. Habang isinugsob niya ang kanyang mukha sa isang unan dahil sa kahihiyan, nakarinig siya ng tunog na nagmumula sa silid at tumangala siya upang makita ang isang multo na lumulutang sa kanyang kama. Si Dan Ara ay nabigla sa una ngunit pagkatapos ay napagtanto na ang multo ay kamukha ng kanyang kapatid ngunit ang kanyang kapatid na babae ay buhay pa, at tiyak na gumawa ng isang bagay na talagang masama dahil ito talaga ang kanilang espiritu ng tagapag-alaga ng pamilya, at nilinaw niya na gusto niyang wala na siyang kinalaman sa kapatid ni Dan Ara kahit kailan. Nandito siya para tulungan si Dan Ara sa oras ng kanyang pangangailangan, dahil nahaharap siya sa isang napakagulong serye ng mga kaganapan. Pero kung gusto niyang tulungan siya, bakit hindi niya ginawa noong sumalakay ang Dragon ordi kaya noong halos ibenta siya sa pagkaalipin dalawang beses sa parehong araw? Ang espiritong tagapag-alaga na si Mok Ang ay isang matapat na babae, at sinabi sa kanya na siya ay takot na masawi sa pamamagitan ni Yugi, at iyon ay talagang nagsasabi sa iyon na ito ay masama dahil siya ay nasawi na sa uri ng kapangyarihan ni Yugi, kung siya ay magpapakita ng walang ingat sa harap niya at gumawa ng masamang impresyon, maaari siyang mabura sa pag-iral sa isang iglap. Kaya gusto niyang sabihin ni Dan Ara kay Yugi ang tungkol sa kanya, bago siya magpakita sa kanya para hindi niya ito isipin na banta. Sinabi ni Dan Ara na sasabihin niya ito sa kanya bukas, ngunit pagkatapos ay nagtanong kung anong uri ng tulong ang ibibigay sa kanya ni Makang. Ipinaliwanag ni Mok ang nadahil isa siyang espiritu, kaya niyang protektahan si Dan Ara sa karamihan ng mga bagay bukod sa pisikal na pag-atake. Sa katunayan, siya ang pumipigil sa Battle Song Sage Gift na may lagay sa kanyang katawan pabalik sa boss. Nagalit si Dan Ara dahil inilagay siya ni Mok ang sa isang permanenteng kawalan sa mundong ito. Ngunit hindi nakikita ni Mokang ang problema dahil naisip niya na magiging kalaban ni Dan ara ang isang random na tao, na naglalagay ng isang bagay na kainahinala sa loob ng kanyang katawan. Ang sage na regalo ay tiyak na may mga pakinabang nito, ngunit kapag pinahintulutan itong may install, si Sheena ay karaniwang may kontrol sa mga ito sa natitirang bahagi ng kanilang buhay, kaya hindi ito ang pinakamahusay na trade-off. Bukod dito, layunin ni Mac ang namatiyak na babalik si Danara sa Earth upang maging kapalit ng kanilang family martial arts technique. Ngunit habang si Danara ay tiyak na gustong umuwi, siya ay medyo natigil sa pag-asa lamang kay Yugi dahil siya ay mahina. Ngunit doon gagawin ni Mac ang ang kanyang mahika dahil ituturo niya kay Danara ang lahat ng siglo ng mga diskarte sa pakikipaglaban na alam niya. Kinaumagahan, nakipagkita si Dan Ara kay Yugi sa ibaba pagkatapos na hindi makatulog buong gabi, dahil sa midnight training arc ni Mok Ang. Tinanong niya si Yugi kung magkikita sila ng iba pa nilang mga kaklase pagkatapos nito, at iyon ang gusto niyang pag-usapan sa kanya. Pareho silang nakipagkita sa isang babae na tinatawag na Celestine, at tinutulungan niya si Yugi sa pamamagitan ng paghahanap sa mga lokasyon ng lahat ng kanyang mga kaklase, at kung paano makarating sa kanila mula rito pati na rin ang pagkuha ng pagsasali ng wika at mga item sa pagtatago ng katayuan para sa kanila. Gumawa rin siya ng charger para sa kanyang game console. Kaya masasabi ko, na talagang kumikita si Celestine ng malaking sweldo. Naghanda din siya ng dalawang tiket para sa kanilang dalawa upang makarating sa isang kabisera sa pamamagitan ng tren na may oras ng pag-alis sa tanghali. Pinasalamatan siya ni Yugi sa lahat ng kanyang pagsusumikap at kung nagtataka ka kung paano nila binayaran ang lahat ng mga bagay na nakuha nila, mayroon pa rin silang toneladang ginto na ninakaw nila mula sa tatlong nagbabalik na estudyante. Tinanong ni Yugi si Celestine kung maaari niyang kunin ang kanilang natirang ginto, at gumawa ng isang bagay tulad ng ilagay ito sa mga pamumuhunan para sa kanila, at gagawin niya ito ng walang mga isyu. Nagpatuloy ang dalawa upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay upang makiisa sa iba pa nilang mga kaklase, at patungo na sa Primal Forest dahil sa tingin ni Celestine ay pupunta sila roon upang magsanay. Ngunit sa kalagitnaan ng biyahe, may naramdaman si Yugi at itinulak si Danara pababa para maiwasan ang isang slash na sumisira sa buong tren. Isa sa mga Dragon Ball Sage fights ay nangyayari sa malapit at ang collateral damage ay talagang mataas. Sa ibang lugar, ang isa sa mga sage sa mundong ito ay nakatanggap ng ulat mula kay Adelfa tungkol sa sitwasyong naganap kanina, ngunit hindi pa rin nila alam kung ano ang nangyari dahil ang taong nabubuhay pa ay hindi nakapagbigay sa kanila ng sagot. Ito ang taong sinabihan ni Yugi na maalis ang mga mata, ngunit hindi nila alam ang tungkol sa kanyang kakayahan, kaya't sila ay nalilito at sinusubukang malaman ang dahilan. Kahit na natanggal na ang isa sa mga mata ng lalaki at gumamit ng hilang magic para mapalago ang bago sa lugar, hindi pa rin siya makakita. Pagkatapos ay sinubukan ng Sage na gamitin ang kanyang pagiging vampira para maging isa siya at bigyan siya ng regenerate powers, ngunit hindi rin iyon gumana naputol ang kanilang mga eksperimento sa lalong madaling panahon, nang may sumambulat sa dingding na may hawak na espada. Ngunit babalikan natin iyon mamaya habang pabalik tayo kina Yugi at Danara, na nasa nawasak na tren. Masasabi ni Yugi na hindi sila ang nilalayong target para sa pag-ataking iyon, ngunit medyo mapanganib pa rin para sa kanila na narito tila ang isang sage ay umaatake sa isang robot na tinatawag ng mga tao sa mundong ito na mga aggressor, at ang labanan ay muling hinuhubog ang tanawin. Tinanong ni Dan Ara si Yugi kung maaari niya na lang silang tapusin dahil sila ay nasa daan, ngunit habang si Yugi ay maaaring isang makina ng pagpaslang, mayroon pa rin siyang mga patakaran na kahit siya ay dapat ding sundin hindi siya maaring pumunta na lamang sa pagpaslang ng mga tao dahil iniistorbo siya ng mga ito, at ang mga taong iyon ay hindi sinasadyang nagpadala ng pagsabog sa kanyang paraan, kaya walang dahilan para tapusin sila. Ngunit muli, ang sage ay tila isang piraso ng basura, kaya nagpasya si Yugi na tapusin siya pagkatapos ng lahat bumalik kasama ang Vampire Sage, ang taong umatake ay pinasabog na lamang ang buong kastilyo, ngunit sa kanyang likas na kakayahan sa pagpapagaling, nagawa niyang tangkehin ang pagsabog. Nakagawa siya ng isang bagay na kakilekilabot sa love ones ng lalaking ito, ngunit muli ay walang nagmamalasakit sa kanya. Dagdag pa, siya ay immortal, kaya hindi siya nag na tapusin siya at itinapon na lang siya sa bubong. Pagkatapos ay inutusan niya si Adelpha na hanapin si Yugi, dahil gusto niyang malaman kung paano niya nagawang tapusin ang lahat ng mga magnanakaw na iyon. Samantala, pagkatapos tapusin ni Yugi ang sage, ginawa ng robot ang ng bagay at sinusubukang makipag-ayos ng mga bagay ng mapayapa sa halip na lumaban, ngunit wala itong anumang gusto ni Yugi, kaya sa halip, may nakuha si Danara na ibang bagay. Noong araw na iyon, nakipagpulong ang Vampire Sage kay Shina tungkol sa nasawi na Sage na natagpuan nila malapit sa riles ng tren, at pinaghihinalaan niya na maaaring si Yugi ang nasa likod nito. Wala talagang pakialam si Shina eh pero hinayaan siyang gawin ang gusto niyang gawin. Kaya tinawag ng Vampire Sage ang isa sa kanyang mga subordinate, at sinabihan siyang ihanda ang hukbo ng zombie. Bumalik kina Yugi at Danara, pagkata pagkatapos ng isang toneladang paglalakad, sa wakas ay nakikita na nila ang lungsod ng Hanabusa, na ng isang Japanese city. Habang si Danara ay masaya pa rin at puno ng lakas, si Yugi ay ganap na nabalisa pagkatapos ng mahabang paglalakbay. Iminumungkahi ni Dan Ara na si Yugi ay magsimulang mag-ehersisyo ng mas madalas, ngunit sobrang tapang nito na sabihin ang isang bagay na tulad nito, pagkatapos lamang nabigyan ni Yugi ang kanyang sarili ng pagkapagod mula sa lahat ng pagbubuhat na kanyang ginagawa para sa koponan. Mayroon siyang KD ratio na karaniwang sanhi ng pagkalipol ng mga halimaw sa kagubatan, at ilang bandido para sa mabuting sukat matapos mapagtantong wala siyang naitulong sa buong paglalakbay na ito, humingi si Dan Ara ng paumanhin ngunit hiniling na sabihin niya sa kanya kapag sila ay nasa panganib upang hindi siya kumilos ng walang pakialam at walang buwang. Bago sila pumunta, tinanong ni Dan Ara kung ang kanyang pagiging pagod pagkatapos gamitin ang kanyang kakayahan ay nangangahulugan na mayroon siyang limitasyon sa kung gaano karaming beses ito magagamit, ngunit hindi, wala siyang limitasyon dito, at hindi ito na patch ng mga dev, kaya malaya siyang i-spam ang instant death hanggat gusto niya. Tumungo sila sa lungsod at namangha sa futuristic nitong hitsura. Habang naglalakad sila sa mga kalye nito, nakarating sila sa isang hotel na iminungkahi ni Celestine na gamitin nila, kaya nagpa siya silang pumasok at manatili sandali bago sila gumawa ng anuman. Habang naglalakad sila sa loob ng hotel, nakasalubong nila ang isa nilang kaklase, si Tachi Bana, na normal na bumabati sa kanila na parang hindi niya sila pinabayaan sa kanilang kapahamakan. Tinanong ni Dan ara kung bakit siya nandito dahil sa pagkakaalam nila, dapat ay kasama pa rin niya ang iba pang klase sa kagubatan. Si Tachibana ay tumugon, na nagsasabi na siya ay humiwalay sa iba pang grupo dahil hindi siya sumang-ayon sa kanilang mga hindi mahusay na paraan ng pag-level up. Nasa isip niya ang isang bagay na mas kapakipakinabang para sa kanyang sarili, pang aalipin. Pagdating niya rito, nalaman niyang uso pa rin ang mga alipin, kaya nang tanungin kung ilan ang gusto niya, sinabi niyang kahit ilan. Ito ang mga pangunahing miyembro ng kanyang harem, Erika, Stephanie, Chelsea, Euphemio, at Reza. Ito ay ang hanay ng iba't ibang mga babae, ngunit lahat sila ay may isang bagay na karaniwan, mula ngayon ay kinamumuhian na nila si Danara sinabihan sila ni Tachibana na tumahimik saglit habang nakikipag-usap siya sa kanyang mga kaklase, at habang ginagawa niya iyon, sinabi ni Yugi kay Dan Ara na tila talagang may tiwala siya sa sarili, kaya dapat mayroon siyang isang malakas na kakayahan ng ilang uri. Hindi pa nila alam kung ano ang kakayahan niya, pero simula pa noong high school siya ay ganoon na siya. May mga babaeng dumagsa sa kanya, kaya palagi siyang narcissist, at mas madalas siyang lumilipat ng girlfriend kaysa sa mga empleyado ng isang kumpanya. Nagsalita si Tachibana at sinabing dahil nagkataon silang nagkita dito, gugustuhin niyang maging alipin si Danara, ibig kong sabihin, maging lover. Si Danara ay nababahala sa kawalang-isip ng kanyang pahayag, ngunit tiniyak ni Tachibana sa kanya na ayos lang dahil kung siya ay nag-aalala tungkol sa kung ano ang mangyayari kay Yugi, habang siya ay karaniwang hindi umindayog sa ganoong paraan, gagawa rin siya ng exception para kay Yugi ni isa sa kanila ay hindi makapaniwala sa kanilang naririnig, kaya't nagtanong sila kung ano ang dahilan kung bakit siya kumpiyansa na humiling ng ganoon. Ibinunyag ni Tachibana na mayroon dominator class, ibig sabihin kaya niyang ganap na duminahin ang anumang mahihinang nilalang. Iyon ay isang napakalakas na kakayahan, ngunit kung si Tachibana ay narito, paano niya balak na lumakas kung ang lahat ng iba ay abala sa pagsasanay habang siya ay nakatambay dito pero hindi naman iyon gaanong problema sa kanya dahil up din ang kakayahan niya. Ipinaliwanag niya na matapos ang klase ay ligtas na nakarating sa bayan at nagdiwang, nilapitan siya ng isa sa kanyang mga kaklase, si Haruto, na nagsabi sa kanya tungkol sa tunay na katangian ng kanyang kakayahan. May consultant class si Haruto, kaya naparito siya para bigyan si Tachibonen ng ilang pananaw sa kung ano ang dapat niyang gawin mula ngayon. Sa ngayon, sa klase, iniiwasan siya ng lahat dahil sa klase niyang dominator, at ayaw ni Haruto na magkaroon ng away sa kanila. Kaya't ipinaalam niya kay Tachibana na ang tunay na kapangyarihan sa likod ng kanyang kakayahan ay isang pyramid scheme. Maari siyang gumili ng isang bungkus ng mga murang alipin, at paalisin sila at ipaglaban siya kung mananalo ang mga alipin, magkakaroon siya ng karanasan at magagawa niyang maging alipin din niya ang mga natalong tao. Kaya ang kanyang network ng pagkaalipin ay patuloy na lalago habang lumilipas ang panahon, at ang kanyang XP gain ay magiging exponential. Iyon ay tiyak na kapakipakinabang na impormasyon, ngunit ang screen ng menu ay walang anumang impormasyong tulad niyan, kaya't nagtatanong siya kung paano nalaman ni Haruto ito ibinunyag ni Horoto na ang kanyang kakayahan ay nagpapahintulot sa kanya na makita ang mga nakatagong detalye ng kakayahan ng sinuman, ngunit hindi pa rin ito sinasagot ang tanong kung bakit siya nagbibigay ng libreng konsultasyon tulad nito. Bilang isang konsultant, ang kanyang mga pagkakataon na matagumpay na maging isang sage ay nakatali sa tagumpay ng kanyang mga kaklase, kaya nais niyang gawin ng lahat ang lahat ng kanilang makakaya upang hindi sila maging mga hayop sa chapang block. Iyon talaga ay nangangahulugan na sa mismong sandaling ito, si Tachibana ay may isang bilang ng mga alipin na tumataas, at siya ay nakakakuha ng mga antas ng walang ibig sabihin na gumawa ng kahit ano. Kaya't muli niyang sinabi ang alok at hiniling kay Danara na maging kanyang alipin, ngunit gusto pa rin itong magkaroon ng kalayaan. Pumayag si Tachibana na umalis, at sinabing bibigyan niya siya ng oras para pag-isipan ang panukala. Sa bagay, hindi naman siya mapilit dito, kaya hindi naman siya gaanong nananakot sa kanila sa ngayon. Ngunit itinuro ni Yugi na maaaring mas ligtas para kay Danara kung sasama siya sa kanya dahil malapit siya sa tuktok sa Pyramid Scheme, ngunit hindi pa rin iyon isang opsyon. Tatlong araw ang lumipas, at si Yugi ay tulog sa buong oras na ito, at si Danara ay walang magawa ng mag-isa dahil kailangan niya itong naruroon para buhatin ang koponan. Ito ay naging mapayapa sa ngayon, ngunit hindi na ngayon, dahil ang hukbo ng zombie ay nagsimulang salakayin ang lungsod. Ngunit muli, hindi pagising si Yugi, kaya isinara na lamang ni Danara ang mga kortina at piniling huwag na lang pansinin ito. Habang nakahiga siya sa kama, ipinaalam sa kanya ni Mok ang na may kasalukuyang nakatingin sa kanya, ngunit hindi niya ito nakikita kaya't dahil hindi siya binuo upang pangasiwaan ang mga pagbabantak, kinuha ni Danara Ara ang telepono upang tawagan si Yugi para sa tulong. Nagising si Yugi sa tawag ng tulong, kaya umalis siya sa kanyang silid upang iligtas muli ang kanyang buhay. Sa pagpasok niya sa pasilyo, nagagawa niyang magstan at makaramdam ng kung anong layunin ng pagpaslang na nagmumula sa isang tao, kaya tinuntun niya ito pabalik at pinaslang ang salarin, na nagkataong si Erika. Kumatok siya sa pinto ni Dan Ara para sabihin sa kanya na may pumupuntirya talaga sa kanya, kaya ngayon ay kailangan nilang pag-usapan ang susunod nilang gagawin. Ngunit una, tumawag si Yugi sa lokal na morge para sa isa pang kabao. Nasa labas ng piitan si Tachi Bonin nang mapansin niyang biglang huminto ang signal ni Erika kaya malamang may nangyari. At sa kabilang dulo, napagtanto ni Yugi na maaaring bumalik si Tachibana para sa paghihiganti dahil pinaslang niya ang isa sa kanyang nangungunang alipin, kaya minabuti nilang umalis kaagad. Samantala, walang kahirap-hirap na naklir ni Tachibana ang ikaisang daang palapag ng piitan ng walang kahirap-hirap, salamat sa husay ng kanyang mga utusan, na nagagamit niya ng kusa. At ngayong tapos na siya, napagpasyahan niyang suriin ang sitwasyon na biglang nasawi si Erica tinitingnan niya ang kanyang mga alaala, at bigla na lang siyang bumagsak. Hindi niya alam kung ano ang pumaslang sa kanya, ngunit iniisip ni Eufemia na maaaring nagseselos siya kay Danara at sinubukan itong alisin, na humantong sa kung ano ang nakita nilang nangyari. Wala talagang pakialam si Tachibana kay Erika, pero ayaw niyang umalis si Danara na hindi siya nagiging alipin niya, kaya hindi gaanong diplomatic approach ang ginawa niya at sinubukan niyang pigilan si Danara na umalis na order sila ni Ryza, na gumagamit ng ice spell para harangan ang isang hallway. Ngunit hindi iyon pumipigil kay Yugi dahil masasabi niya lang na masawi ang yelo, at nangyayari ito. Iginiit niya ang pangingibabaw kay Ryza sa pamamagitan ng pagpaslang din sa kanyang wand, at sinabi sa kanya na maaari niyang tapusin ang anumang bagay sa pamamagitan lamang ng pag-iisip tungkol dito, kaya kung susubukan niya ang anumang nakakatawang bagay, masasawi siya. Si Raiza ay nabalisa at sinabi sa kanya na siya ay isang wandmaster, kaya maaari siyang umatake ng walang wand, binibigyan din siya ng wand na itinatago niya sa pagitan ng kanyang mga mount. Inutusan siyang hulihin si Danara, ngunit nangangahulugan din ito na ang iba pang mga tagapaglingkod ay binigyan ng parehong utos, at si Danara ay muntik ng maate. Ngunit sa wakas ay nagsisimula na siyang magkaroon ng silbi sa laban, at makuha ang kanyang unang pagpaslang. Sinubukan ni Raiza na gamitin ang distraction para bumangon at gamitin ang kanyang nakatagong wand, ngunit iyon ay itinuturing na nakakatawang gawain at malinaw kay Yugi kung ano ang mangyayari kung susubukan niya iyon. Napaslang si na naiwan lamang ang maliit na batang babae at ang kanyang mga manika upang salakayin sila. Ngunit pinaslang lang niya ang mga manika at bumaba para tapusin ang babae matalino si Chelsea para malaman na hindi siya mananalo, kaya sumuko siya at ibinigay kay Yugi ang lahat ng impormasyon na gusto niya. Dahil si Chelsea ay gumawa ng matalino ng pagpili na ipagkanulo si Tachibana, walang ibang pagpipilian si Tachibana kundi ang gamitin ang kanyang huling paraan, ang kanyang hukbong ipis. Maaring mga ipis lang sila, ngunit sa dami ng mga ito sa isang lugar kung mag si Tachibana na sabay-sabay silang umatake, malamang napapas lang sila ng tao. Halimbawa, maari silang gumapang sa kanilang bibig at ilong at mamilipat sa lalamunan hanggang sa masuffocate sila hanggang sa masawi. Ngunit ngayon na mayroon tayong sapat na bangungot para sa araw na ito, nakita namin si Euphemia na nagsasabi kay Tachibana na maaaring hindi magandang ideya na atakihin ang isang taong nagsasabing kayang pumaslang ng sino man. Ngunit hindi umaatrend si Tachibana dahil dominator siya, kaya kung hindi niya tatapusin si Yugi, hindi siya ang magiging pangunahing tauhan. Inutusan niya ang mga ipis na simulan ang kanilang pag-atake, ngunit sa sandaling ang hangarin ng pagpaslang ay umabot kay Yugi, nasundan niya ito pabalik kay Tachibana at pinaslang siya kaagad. Ngayong nasawi na si Tachibana, hindi na sila aatakehin ng mga ipis, ngunit isa pa rin itong silid na puno ng mga ipis, kaya hindi na sila nagtagal doon. Samantala, naiwan si na Stephanie at Euphemia kasama ang bangkay ni Tachibana, kaya't nang mabawi ang kanyang kalayaan, umalis na lang si Euphemia. Gayunpaman, sa kanyang pag-akyat sa, ibabaw sinalubong siya ng isang kaparangan kung saan ang isang kagubatan ay dating nasa isang higanteng globo ng kadiliman na katatapos lang dumaan sa lugar. Dumating din ang Vampire Sage para makakuha ng impormasyon tungkol sa sitwasyon. Kinagat niya si Euphemia, at ginawa siyang vampira kaya sasabihin niya sa kanya ang lahat ng nangyari. Samantala, si Danara at Yugi sa wakas ay nakalabas sa mga lansangan. Ngunit tandaan ang bagay tungkol sa hukbo ng zombie na hindi pinansin ni Danara. Oo, mukhang problema iyon ngayon. Bumalik kasama ang Vampire Sage matapos gawing miyembro ng kanyang bloodline si Euphemia. Nagtanong siya tungkol sa kakayahan ni Yugi dahil nakita na siguro ni Euphemia ang kahit ilang halaga ng kayang gawin ni Yugi. Kung ang kanyang kakayahan ay talagang nagagawang magdulot ng kasawian sa anumang target na nais niya, kung gayon ay gusto niyang makita kung maaari nitong wakasan ang kanyang walang kasawiang buhay. Sa lungsod na nasa ilalim ng pagkubkob, ang mga tao ay nagtatakbuhan sa paligid habang sila ay nakakakuha ng personal na karanasan sa kung ano ang pakiramdam ng isang zombie apocalypse. Sa lahat ng oras, sina Yugi at Danara ay nagtatago sa isang eskinita at nagpaplano ng kanilang susunod na lilipatan. Ang mga zombie ay medyo mabagal, kaya naniniwala si Yugi na maaari silang makalabas ng lungsod kung sila ay maingat na hindi masulo. Tinanong ni Danara kung talagang balak niyang iwan na lang ang mga tao sa lungsod tulad ng nangyayari ngayon, ngunit hindi siya kailanman nag-sign up upang maging isang bayani sa mundong ito. Nilinaw ni Yugi sa umpisa, ang mahalaga lang sa kanya ay ang mga nakakatuwang aset ni Danara, kaya siya lang ang taong sa tingin niya ay gusto niyang protektahan. Samantala, ang alkalde ng bayan ay nagagalit na ang pinuno ng Undead Army, si Masayoki, ay nagpakita sa kanyang bayan ng hindi ipinaalam at nag-aaksaya sa kanyang mga tao ng walang dahilan. Ang bampirang Sage si Elaine, ang personal na nagbigay sa kanya ng kontrol sa lugar na ito, kaya walang karapatan si Masayoki na pumasok dito at sirain ito. Sinabihan ni Masayoki si Ryota na huminahon. Kung tutuusin, sila ay parehong dating magkasama at kandidato ng Sage pareho silang nakaligtas sa parehong larangan ng digmaan ng magkasama, or pwedeng si Ryotal lang mula ng masawi si Masayoki at muling nabuhay bilang isang undead. Sa pagbabalik sa punto, sinabihan ni Ryota si Masayoki na kunin ang kanyang undead na hukbo at umalis ka agad sa kanyang lungsod, ngunit si Masayoki ay nasa kanya na ang lahat ng pahintulot na kailangan niya mula kay Lady Aline mismo, kaya't wala nang magagawa para pigilan siya dahil literal na nabigyan siya ng isang lisensya na pumaslang ng maraming tao hanggat kinakailangan upang mahanap si Yugi. Nang marinig na ito ay sa ilalim ng utos ni Lady Elaine, napilitang pumayag si Ryota at ibigay ang susi sa lungsod upang maipagpatuloy ni Masayuki ang kanyang mga plano. Kinokontrol niya ang mga speaker na nakalagay sa buong lungsod, at inuutusan ang lahat ng mga zombie na huminto sa pag-atake sa ngayon. Pagkatapos ay binigyan niya ang mga tao ng ultimatum, hinahanap niya ang isang lalaki na nagngangalang Yugi at isang babae na nagngangalang Danara, kaya may isang oras ang mga tao sa lungsod upang dalhin sila sa kanya, nasawi or buhay. Kung mabay sila, sila ang masasawi. Siniguro na niya na walang makakatakas sa pamamagitan ng pagsasara ng mga tarangkahan sa lungsod, kaya kung gusto ng mga tao na mabuhay, kailangan nilang ayusin ang kanilang mga sarili at simulan ang pangangaso sa dalawa. Hindi masaya si Ryota na ang kanyang mga mamamayan ay tinatrato bilang mga pon sa laro ni Ryota na parang pusa at daga. Ngunit muli, walang siyang magagawa dahil sinabi ito ni Lady Elaine. Ngayon, ang mga tao sa kalye ay tumatakbong parang balisa, hinahanap sina Yugi at Danara, at sila, sa totoo lang, ay mas nakakatakot kaysa sa mga zombie. Hindi man lang naiintindihan ni Danara kung bakit sila hahabulin hanggang sa puntong ito, ngunit naroon ang buong bagay ng pinaslang ni Yugi ang isa sa mga sage, malamang na isang malaking bagay iyon. Ang walang ingat na pagpaslang sa mga tao ay maaaring magdulot sa kanila ng mas maraming problema sa hinaharap, ngunit nang sinabi niya nito, tatlong tao ang huminto sa likuran niya at handang wakasan ang kanyang buhay upang mahuli siya. Nagbigay ng babala si Yugi na nagsasabi na hindi siya magdadalawang-isip na tapusin ang sinumang umaatake sa kanya, ngunit ang lalaki na ito ay walang pakialam sa babalang ito at umaatake pa rin. At tulad ng inaasahan, isa pang kabaong ang kailangan ng Bilhin. Ang iba pang dalawang lalaki ay nanlamig matapos makita ang kanilang kaibigan na pinaslang ng napakadali at tumakbo palayo, at si Yugi ay naiwang nagtataka kung bakit iisipin ni Masayuki na ang mga taong bayan ay may anumang silbi sa paghuli sa kanya, dahil ito ay itinatag na na maaari niyang tapusin ang sinuman ng walang gaanong kahirapan. At muli, si Masayuki ay maaaring umaasa na si Yugi ay magkakaroon ng ilang uri ng moral na code laban sa pagpaslang sa mga sibilyan, ngunit si Yugi ay walang ganoong kahinaan. Gayunpaman, hindi niya partikular na gusto ang ideya na ibato sa kanya ang mga sibilyan na parang mga meat puppet kaya nagpasya siya na maaring magandang ideya na makipag-ayos ng personal kay Masayoki. Ang dalawa ay tumungo sa liwasang bayan upang makipagkita kay Masayoki, at ang lugar ay amoy ng kasawian at pagkabulok. Nakarating sila kay Masayoki, at medyo nadismaya siya na hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na pumaslang ng mas maraming mamamayan bago isuko ni Yugi ang kanyang sarili tinanong ni Masayoki kung balak niyang isakripisyo ang kanyang sarili para sa kapakanan ng mga mamamayan ng lungsod, ngunit dumating si Yugi para hindi gawin ang ganang bagay. Hindi iniisip ni Masayoki na maraming pagpipilian si Yugi sa bagay na ito, gayon paman, dahil siya ang may hawak ng kapangyarihan dito. Ngunit dumating si Yugi upang makipagtawaran. Nais niyang gamitin ang tren upang makalabas ng lungsod, kaya gusto niyang alisin ni Masayoki ang hadlang sa paligid ng lungsod. Nagiging galit na galit si Masayoki at sinabi kay Yugi na wala siyang posisyon para humingi ng pabor sa ngayon. Pumayag si Yugi at pumayag na palitan ang deal sa pamamagitan ng pagpayaga sa kanya na mabuhay pa kahit na siya ay isang undead. Gayunpaman, hindi matukoy ni Masayoki kung gaano siya kasword na makatanggap ng ganoong kalaking deal, at inutusan ang kanyang undead na hukbo na tapusin si Yugi. Naniniwala siya na ang kanyang hukbo ay dapat na maging imyon sa anumang uri ng magic na taglay ni Yugi dahil nasawi na sila, ngunit sinabi lang ni Yugi sa kanilang lahat na masawi, at kahit na hindi ko alam kung paano ito posible, silang lahat ay nasasawi muli, at ito oras para sa kabutihan. Nawala ang ngiti sa mukha ni Masayoki habang sinisimulan niyang hilingin na tinanggap niya ang unang alok ni Yugi ang kanyang walang kasawi ang hukbo ay natalo sa isang iglap, at sa ayaw niyang maging susunod sa linya, itinaas ni Ryota ang kanyang mga kamay at trinaydor si Masayoki. Hindi man lang nagalit si Masayoki na itinataboy siya ni Ryota ngunit ang gusto niyang malaman ay kung paano maaaring tapusin ang isang bagay na nasawi na. Simple lang talaga, sabihin mong masawi na sila pero gumagalaw pa rin sila, kaya itinuturing sila ni Yugi na buhay pa at kung iyon ay hindi makatuwiran sa iyo, hindi mahalaga dahil ito ay palabas ni Yugi at siya ang magpapas siya kung ano ang ibig sabihin ng nasawi. Hindi kayang panindagan ni Masayoki ang gayong kawalang katarungan, at nagsimulang magbago upang makalaban niya si Yugi ng buong lakas. Gayunpaman, hindi na nakapag-ante si Yugi at pinapas lang lang siya bago niya matapos ang transformation. Mayroon pa ring problema sa pangangailangang alisin ang hadlang sa paligid ng lungsod, ngunit hindi iyon dapat maging problema dahil mukhang mas masaya si Ryota na gawin ang anumang hilingin sa kanya ni Yugi. Nakiusap siya kay Yugi na iligtas ang kanyang buhay, ngunit hindi kailanman sinadya ni Yugi na tapusin siya dahil siya ay pumapaslang lamang bilang pagtatanggol sa sarili. Ipinaliwanag ni Ryota na si Masayuki ay inutusan ng Vampire Sage Alley na tapusin si Yugi. Ang lungsod at ang nakapaligid na lugar ay kinokontrol ni Alain, kaya bilang kanyang subordinate, siya ang inilagay sa pangangasiwa sa pangangalaga sa lungsod. Iyon ay medyo nakakalito sa kanila mula nang sila ay tinawag dito ni Shina para maging sages, at ngayon sila ay tinutugis ng isa pang sage sa sandaling iyon, nagpakita si Mak Ang at ipinaalam sa dalawa na ang ilang espiritual na pagmamanipula ay nakatarget sa lugar na ito, at lahat ng biglaang, lahat ng mga mamamayan ng lungsod ngayon ay may layunin ng pagpaslang na nakadirekta kina Yugi at Danara. Kung ito ay isang espiritual na pag-atake na ginagawa ang mga mamamayan na kumilos ng ganito, kung gayon marahil ay maaaring hadlangan ito ng barrier. Ngunit habang sinusubukan ni Ryota na gamitin ang susi upang baguhin ang mga setting ng barrier, nalaman niyang nalock siya sa labas ng mga kontrol, na maaring mga hulugan lamang nakinuha ito ni Elaine at siya ang nasa likod nito. Mula sa malayo, tinutupad ni Elaine ang kanyang plano, ngunit sinabi sa kanya ni Euphemia na talagang delikado ang kanyang ginagawa. Alam na ni Alay na nagawang tapusin ni Yugi si Tachibane sa isang mahabang distansya sa pamamagitan ng pagsubaybay sa kanyang kontrol sa mga ipis at sa kapangyarihang tulad niyan, malayo na siya sa kapangyarihan ng sinumang sage. Iyon nga ang dahilan kung bakit naniniwala si Euphemia na dapat lang nilang hayaan siyang gawin ang kanyang bagay at tumabi. Ang mga taong kontrolado sa pag-iisip ay nagsimulang umatake kay Yugi ng paisa-isa, at napipilitan siyang patuloy na tapusin sila habang umaatake sila. Nagkaroon na siya ng ganito sa kanya dati kung saan sinubukan ng isang lalaki ang isang grupo ng mga bagay para lang makita kung ano ang magiging reaksyon ni Yugi sa kanila. Pero sa bandang huli, napapas lang na lang niya silang lahat kung ito ang mangyayari. Talagang nahihirapan si Ryota na makita ang lahat ng kanyang mahalagang mamamayan na bumabagsak na parang langaw sa harap mismo ng kanyang mga mata. Samantala, ginagawa pa rin ni Alay ng kanyang gawain sa labas ng lungsod, at habang papalapit ang kadiliman na halimaw na iyon, pabor ito sa kanya dahil ngayon ay maaari siyang maging sanhi ng pagkasawi ni Yugi ng walang anumang direktang pagpaslang na layunin laban sa kanya. Napagpasyahan niya na ngayon ay isang magandang oras upang may sagawa ang kanyang backup na plano, at ay duplicate ang kanyang katawan ng maraming beses sa kalangitan. Sa lungsod, dumating na ang kadiliman sa loob ng mga hangganan ng lungsod, at ginagawang buhangin ang lahat ng bagay na nakakasalamuhan ito, at gumiretsyo ito sa kanila. Kasabay nito, ipinaliwanag ni Elaine na nilikha niya ang kanyang mga clone na may lahat ng impormasyon tungkol sa pagalis ni Yugi sa kanilang mga utak, kaya nang walang kaalaman kung sino si Yugi, dapat walang paraan para sa kanila na magkaroon ng anumang puot sa kanya, at sa gayon ay dapat hindi siya sila kayang tapusin. Nagpasya siyang gamitin ang kadiliman bilang hudyat upang simulan ang kanyang pag-atake, kaya inutusan niya ang mga clone na pasabogan ang lungsod sa sandaling masawi ang kadiliman habang inaasahan niyang mapapaslang ito ni Yugi. Sa lungsod, ang mga tao ay nanunood na natatakot habang ang kadiliman ay sinisira ang arkitektura at walang iniiwan kundi alikabok sa gilid nito. Naniniwala sila na walang magagawa ang sinuman para pigilan ito, ngunit tiyak na may magagawa si Yugi kung gugustuhin niya. Siya ay may masamang pakiramdam tungkol dito, ngunit sa parehong oras, hindi niya maaring iwanan ang bagay na iyon upang sirain lamang ang lahat, kaya nagpa siya siyang tapusin ito. Matapos mapas lang ang kadiliman, nagkakabisa ang diskarte sa pagpapasabog ni Alin at nagdudulot ito ng mas maraming pagkawasak sa lungsod. Nakikita ni Yugi ang pag-atake, ngunit hindi na maramdaman ang anumang puot, halos parang may umaatake sa lungsod ng walang pinipili. Ito ay dapat nagawain ng sino mang sumusubok sa kanya sa mga sibilyan. Ngunit, habang si Yugi ay nagkakaroon ng ganitong matinding tactical na pagsusuri, siya ay nakabaon ng malalim sa napakagandang aset ni Danara. Ito ay nagpapaalala sa kanya kung ano ang kanyang ipinaglalaban, kaya siya ay bumangon upang lutasin ang problema. Ngunit iyon ay mas madaling sabihin kaysa gawin, dahil hindi niya alam kung saan nanggagaling ang mga pag-atake. Tumangala si Danara Ara at nakita niya ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Ang mga bambang tumatama sa lungsod ay literal na kagagawan lahat ng mga clone ni Elaine, na inilalagay ang kanilang mga sarili sa lupa. Napagtanto nila na ito ang sagot ni Elaine sa agarang pagkasawi ni Yugi, at wala talaga siyang magagawa tungkol dito dahil hindi siya nito pinupuntirya. Ang mga clone ay sumasabog ng napakabilis na hindi niya makita ang mga ito. Kung ganoon, kung ang kailangan lang niya ay matarget, sa tingin ni Ryota ay makakatulong siya. Ang kanyang klase ng kakayahan ay isang mayor, kaya nakikita niya ang lahat ng bagay sa bayan ng sabay-sabay at ginagamit ang impormasyong mayroon siya upang malaman ang susunod na lugar na maaapektuhan ng pagsabog. Pagkatapos ay Itel e-port niya silang lahat doon, at habang malapit ng tamaan sila ng clone, pinaslang ito ni Yugi bago hinikayat si Mokang ang nagamitin ng kanyang espiritong tagapag-alaga, ang Jazz, upang gumawa ng isang kalasag sa kanilang paligid. Ang kalasag ay isang proteksyon na kalupkop na maaaring isuot sa ilalim ng damit, ngunit salamat sa guardian spirit thing ni Mokang, nagagawa niya itong maging anumang bagay mula sa isang kalasag hanggang sa isang suot ng baluti. Sa wakas, ngayon ay hindi na deadweight si Danara. Ang lahat ng mga clone ni Elaine ay natalo at sinasabi sa kanya ni Euphemia na nagulo siya nang magpasya siya siyang habulin si Yugi, ngunit hindi pa rin niya nakikita ang problema dahil makakagawa lang siya ng higit pang mga clone para umatake muli. Pagkatapos, ang buong saklaw ng instant death ay tumama at napagtanto ni Elaine, nako, lagot ako. gayunpaman, pa man, ayaw pa rin niyang masawi. Sa ibang lugar, isang babae ang nagising mula sa pagkakaidlip sa isang kabaong at nakatanggap ng paunang na record na mensahe mula kay Elaine, na nagsasabi sa kanya na siya ay isang kopya niya na ginawa upang maging hiwalay na tao nito. Ginawa ito upang maiwasan ang mga pag-atake mula kay Yugi, ngunit babalikan natin iyon mamaya habang papaalis na sina Yugi at Danara mula sa lungsod, ngayong nakatanggap na sila ng ilang transportasyon mula kay Ryota. Sa wakas ay makikita natin kung ano ang pinagkakaabalahan ng iba pang mga estudyante nang makilala namin si Rika, na isang samurai class. Matapos talunin ang isang halimaw, pumasok siya sa kanyang tent kung saan nakatayo ang isang babae na tinatawag na Carolina. Ninakaw ni Carolina ang telepono ni Rika dahil gusto niyang tingnan ang app na mayroon siya para sa pagsubaybay kay Yugi. Mukhang pareho silang inatas ang mag -espia sa kanya pabalik sa Earth, ngunit habang sinusuri nila ang monitor, binati sila ng nakakakilabot na balita. Bukas ang unang gate ni Yogi. Si Danara ang naatasan sa pagmamaneho ng sasakyan, ngunit sa paraan na muntik na silang masawi doon, malinaw na wala siyang alam sa pagmamaneho, kaya gusto niyang lumipat kay Yogi, ngunit natutulog na ito. So parang nag-iisa siya para sa pagmamanehong ito. Dahil hindi siya nakakonsentrate sa daan, malapit nang gumamga si Danara sa isang malaking bato sa kalsada. Habang si Yugi ay nagkakaroon ng magandang panaginip na kinasasangkutan ng babaeng ito, nakakakuha kami ng kaunting backstory kung sino ang babaeng ito. Siya ay nakikitang pumipirma ng kontrata para sa isang job interview. Medyo nalaman niya na may kinalaman ito sa death waiver, ngunit masyado siyang balisa para mag out ngayon, at ang mga bill na iyon ay hindi magbabayad sa kanilang sarili, kaya tinanggap niya ito. Tinatanong niya kung ito ay isang uri ng organisasyon, ngunit tiniyak sa kanya ng kanyang employer na ang lahat ng nangyayari dito ay halos legal, at medyo kanbensang naman ang kanyang pananalita. Sinabi niya sa kanya na ang pasilidad na ito ay nagsasaliksik ng mga sumpa kaya ang kanyang trabaho ay ang pag-aalaga ng isang halimaw. Dinala siya sa isang nakakatakot na pulang pasilyo at nagtanong kung saan sila patungo. Kaya, ipinaalam sa kanya ng employer na siya ay may tungkulin sa pag-aalaga sa isang nilalang na tinawag ng marami na alpha omega mula sa ibinigay na paglalarawan, iniisip ni Araka kung ito ay maaaring tao, ngunit hindi talaga alam ng employer dahil hindi niya kailanman napagsapalaran na makita ang bagay para sa kanyang sarili. Ang Alpha Omega ay may nakakatakot na kakayahang pumaslang lang ng kahit ano sa pamamagitan lamang ng pag-iisip tungkol dito, kaya dinala nila si Araka upang maging guru nito. Sapat na itong mapanganib, ngunit isipin ang isang paslit na walang pakiramdam na dapat siyang pumaslang ng tao para maging masaya na may ganoong uri ng kapangyarihan. Doon papasok si Arakop pero kung nagtataka kayo kung bakit siya napili para sa mapanganib na trabahong ito, ito ay dahil siya lang ang nagpakita. Nakarating sila sa ibaba ng elevator, kaya inabot ng employer sa kanya ang isang piraso ng papel at sinabi sa kanya, mag-isa ka na ngayon, bago siya iniwan upang makitungo sa isang nilalang wala siyang ibang pagpipilian kundi ang pumasok, ngunit hindi nila siya dapat sisihin kung ang mundo ay mapahamak dahil sa isang bagay na ginawa niya. Pumasok siya sa isang silid na may nabuong artificial na kapaligiran, at lumakad papunta sa bahay na nakalarawan sa hindi kapanipani walang mahusay na iginuhit na mapa. Pagdating doon, tumawag siya upang tingnan kung may tao sa bahay at kalaunan ay nakatagpo siya ng isang batang lalaki sa ng silid. Si Araka ay nababalisa noon, ngunit ngayon ay galit na galit siya sa katotohanan na ikinulong ng gobyerno ang isang bata sa underground base na ito. Hindi siya basta-basta tatayo lang at hahayaan ang batang ito na maging isang meat shield, kaya pilit niya itong kinaladkad palabas at itinapon sa creek para makapaglaro siya kahit minsan. Si Yugi ay mukhang natigilan sa glit, ngunit pagkatapos ay itinuro ang kanyang daliri kay Araka at pinaslang ang isang halimaw na nagtatago sa kanyang likuran walang konkretong sagot sa kung ano ang bagay na iyon, ngunit ang mga bagay na tulad niyan ay lumalabas paminsan-minsan at sinusubukang tapusin siya. Malamang nakapasok sila sa pamamagitan ng pagtatago sa kanyang anino, ngunit nasawi na ito ngayon, kaya wala nang dahilan upang mag-alala. Nagsalita si Yugi at sinabing gusto niyang maglaro, ngunit gabi na talaga, kaya mas mabuti kung gagawin nila iyon bukas napagtanto ni Aroque na maaring medyo nadala siya, at humingi ng tawad bago tuluyang nagpakilala sa kanya. Ngunit higit sa lahat, sinabi sa kanya ni Yugi na gutom siya, at sa wakas ay nalaman na siya ang nasa hustong gulang sa silid, kaya kailangan niyang magluto. Sa kusina, mayroong isang pantry na puno ng laman, ngunit ang lahat ng iyon ay walang silbi kung wala kang kasanayan sa pagluluto kailangan talaga niyang maghanda ng isang bagay bago makalabas si Yugi sa paligan. Gayunpaman, kaya naisip niya ang palaging kinakain ng mga estudyante, isang cup ng ramen. Sa kabutihang palad para sa kanya, si Yugi ay hindi pa nakatikim ng ganito, kaya talagang masaya siya sa kanyang hapunan. Habang kumakain, nag-iisip ng pangalan si Aroka para sa kanya. Sa huli ay nagpasya siyang pangalanan siya sa isang aso, na kung paano niya nakuha ang pangalang Yugi mula sa sandaling ito ginampanan niya ang papel bilang kanyang ina at pag-aalaga sa kanya ang mga ito ay masayang alaala para kay Yugi ngunit nagising siya nang sumigaw si Danara na ang daan patungo sa kabisera ay nakaharang nagulat siya na nakatulog siya sa kanyang walang ingat na pagmamaneho ngunit hindi niya mapigilan dahil pagod na siya sa pagpaslang sa lahat ng mga zombie na iyon pabalik sa lungsod at saka hindi rin niya makuha kung bakit kailangan nilang magtungo sa kabisera sa unang lugar pagkatapos ng lahat, ang kanilang layunin ay upang makabalik sa kanilang orihinal na mundo, at para magawa iyon, sinusubukan nilang hanapin ang sage na si Shena. Kaya, kahit na hindi sila tumungo sa kabisera, dapat may iba pang mga paraan na magagamit upang mahanap siya. Sa pag-iisip na iyon, nagpa siya silang lumiko at humanap ng ibang daan lampas sa bundok na ito. Ngunit habang umaatrend si Danara, Ara, aksidente niyang nabangga ang isang dragon na nakatayo sa likuran nila. Lumabas sila upang tasahin ang sitwasyon, ngunit umatake ang dragon, naiwan si Yugi na walang pagpipilian kundi tapusin ang dragon. Gayun pa hindi lang iyon ang dragon, dahil mayroong isang buong kawan sa kanila, at lahat sila ay naghahanda na umatake gamit ang kanika nilang mga fire breath. Sa kasamaang palad para sa kanila, nakalaban nila si Yugi, kaya ilang sandali pa ay nasawi silang lahat pinilit nilang lipulin ang isang buong populasyon ng mga dragon, ngunit kung iisipin mo, teritoryo ito ng dragon, kaya't huminto na lang si Yugi at gumawa ng malawakang pagpaslang ng lahi sa mga dragon. Gayunpaman, hindi pa natatapos ang mga bagay, dahil may nagpakita na Golden Thunder Dragon. Gayunpaman, ang gintong dragon ay tila walang anumang layunin sa pagpaslang na nakatutok sa kanila, kaya walang nakikitang dahilan si Yugi para tapusin ito. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ng dragon na makakadaan sila at pagkatapos ay sinubukang lumipad ng nagmamadali upang hindi ito mapaslang. Dahil nakakapagsalita ang dragon, tinawag ito ni Yugi sa ilalim ng pagbabante na tatapusin, at ipinakilala tayo sa batang babae na ito. Nagtataka si Danara kung bakit naging maliit na batang babae ang malaking dragon na iyon, ngunit huwag mong hayaang abalahin ka ngayon ng mga detalye. Tinanong ni Yugi ang mahalagang tanong kung bakit sinalakay siya ng mga dragon at si Danara sa unang lugar. Ipinaliwanag ng batang babae na sinusubukan nilang subukan kung karapat-dapat si Yugi na makilala ang Swordmaster, ngunit wala siyang ideya kung sino ang Swordmaster. Hindi makapaniwala ang dragon na nakalabas sila dito nang walang balak na makilala ang master, pero gusto lang nilang makarating sa kabisera, kaya walang dahilan para lumihis ngayon. Nakiusap ang Dragon Girl sa kanila na sundan siya sa Master dahil ang trabaho niya ay magdala ng mga may pag-asa na individual sa kanya, kaya hindi siya makakabalik ng walang dala pagkatapos mawala ang kanyang buong hukbo ng Dragon. Ang Sword Master ay di umano'y may pantay na termino sa isang sage kaya pumayag si Yugi na makipagkita sa kanya dahil maaaring mayroon siyang ilang mga pahiwatig kung paano sila makakabalik sa kanilang orihinal na mundo. At saka, medyo natigil sila dito. Kaya, Ipinangako ng Dragon Girl na kung sasama sila sa kanya upang makilala ang Swordmaster, personal niyang dadalhin sila sa kabisera. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Atila at ginabayan sila sa lokasyon ng Swordmaster. Pagdating nila, nakakita sila ng maraming tao na nakatayo sa paligid dahil nandito rin sila para makilala ang Swordmaster at magkaroon ng pagkakataon na maging susunod na Divine King. Iniisip ng isa sa mga lalaki doon na labag sa mga patakaran ang pumunta rito sa pamamagitan ng kotse. Dahil ang iba ay kailangang maglakad, ngunit ang swordmaster mismo ang nagsabi na wala siyang problema dito. Maari mong isipin na ang swordmaster ay isang mabuting tao, ngunit nagkakamali ka. Ang unang order ng negosyo pagkatapos niyang dumating ay ang lahat ay maglalaban-laban hanggang sa wala ng kalahati ang natitira ayaw pa nga ni Yugi na pumunta dito sa una, kaya tinanong niya kung pwede na lang siyang umalis dahil hindi siya sasali. Kaya, ang Swordmaster ay gumagawa ng isang panuntunan na walang sino man ang pinapayagang makatakas. Nagsisimula ang labanan habang nagsimulang magpaslanggan ang mga kalahok, at habang sinisimulan siyang ay target ng ilang tao, wala ng ibang pagpipilian si Yugi kundi ang tapusin sila. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na niya kailangan, dahil may pumasok upang protektahan siya at si Danara mula sa panganib. Mukhang medyo disente ang lalaking ito, ngunit masyado niyang tinitignan ang Swordmaster. Sinabi niya na walang paraan ang Swordmaster na talagang gusto nilang magpaslanggan ang isa't isa, kaya tiyak na pagsubok lang ito upang makita kung kikilos sila ng hindi marangal dahil lang sa sinabi niya. Gayunpaman, talagang gusto lang ng lalaki na makita ang ilan sa kanila na masawi. Napansin ni Yugi ang ilang salamangkero na naghahatid ng nakakatakot na spell sa background, kaya pinaslang niya ang mga ito, at ipinagpatuloy ng mabuting kabalyero ang pagtitig, na sinasabing malamang na pinaslang sila ng swordmaster dahil sa hindi magandang pagkilos. Napansin din nila ang lalaking ito na nag bilang si Gojo, na nahati ang katawan, ngunit buhay pa rin ito. Kaya't hiniling niya kay Danara na ilagay sa kanyang kamay ang makulay na bahaghari na bato. Nabalisa si sidan Ara pero ginagawa ang sinasabi niya, at habang hawak niya ang hiyas, bumalik siya sa kanyang walang sugat na katawan. Ang swordmaster ay now may nasa pagpaslang para sa isang araw, kaya sinabi niya sa lahat na huminto at sundan siya dahil ipinagpapatuloy niya ang pagsubok sa ibang lugar. Nakiusap si Atila kay Yugi na ipagpatuloy ang paglilitis dahil kung manalo siya at magiging susunod na Divine King, pagkatapos ay makakakuha siya ng promosyon at magiging kanyang attendant hindi pa naman sila nakakakuha ng anumang impormasyon, kaya wala silang nakikitang masama sa pagpapatuloy ng paglilitis pansamantala. Ngunit ito ay nagiging mas nakakainis kaysa sa inaasahan ni Yugi. Sinusundan nila ang Swordmaster, at sa daan, ang kabalyero na tumulong sa kanila ay nagpakilala bilang Rick. Ang nahati ang katawan kanina ay tinatawag na Lionel, at ngayong tapos na ang mga pagpapakilala, tinanong ni Yugi kung ano ang malaking bagay tungkol sa pagiging Divine King. Ipinaliwanag ni Rick na ang Divine King ay isang taong nagbuklod sa Dark God matagal na ang nakalipas, ngunit kahit na ang Dark God ay seliado, ito ay banta pa rin, dahil maraming tao ang nagsisikap na buhayin siya. Samantala, sa likuran, tinanong ni Dan Ara si Lionel kung ano ang batong iyo na nagpagaling sa kanya. Ipinaliwanag ni Lionel na ang mga ito ay mga hiyas na maaaring magpagaling ng mga malubhang pinsala, at magamit din para sa mga laro. Siya ay palaging may kaailahilakbot na swerte mula noong siya ay ipinanganak, kaya palagi siyang napupunta sa mga kaaylahilakbot na sitwasyon. Kamakailan lamang, siya ay nauwi sa pagsasakripisyo ng isang kakaibang grupo. Akala niya ay siguradong masasawi na siya, ngunit pagkatapos ay nagpakita ang isang diyosa at iniligtas siya. Binigyan siya ng mga hiyas ng paghingi ng tawad upang mabawi ang kanyang kakile na buhay. Bukod sa mga pinsala, maaari rin niyang ipagpalit ang mga hiyas para sa mga random na item, ngunit sa kanyang malas, napunta siya sa pagkuha lamang ng isang brush. Naubos niya ang karamihan sa kanyang mga kristal sa isang iyon, ngunit nakakakuha siya ng mga bago tuwing hating gabi, depende sa kung gaano kalungkot ang kanyang kapalaran para sa araw na iyon. Ang natitirang bahagi ng grupo ay nawala sa isang hadlang, at habang sinusundan nila ito, nakita nila ang kanilang sarili sa harap ng isang malaking tore. Tila na pag-iwanan si Atila dahil sa harang kaya parang ang mga kasali lang sa trial ang makakapasok. Pumasok sila sa tore at tumungo sa tuktok kung saan ipinakita sa kanila ng Swordmaster ang selyo na nilikha ng huling Divine King, na may hawak na daan-daang monsters at ang Dark God. Nakikita ni Danara ang isang batang babae sa gitna na inatake ang sarili kasama ang Dark God ang isa pang kalahok, si Frederica, ay sumusubok na maglunsad ng isang pag-atake sa Dark God upang tapusin ito ng isang beses at para sa lahat, ngunit ang hadlang ay nagpapabagal sa oras, kaya maaaring tumagal ng daan-daang taon para sa wakas ay maabot ang pag-atake. Maaaring matapos na rin ang One Piece sa panahong iyon. Ang layunin para sa night Selection Exam ay makaipon sila ng isang daang puntos bago sila makarating sa lupa, at hindi rin sila maaaring mandaya sa pamamagitan ng pagtalon sa gilid ng tore. Nagtataka si Danara kung gagana ang kapangyarihan ni Yugi sa Dark God, kahit na may pagkaantala sa oras, ngunit mukhang guilty si Yugi sa isang bagay siya ay karaniwang may panuntunan tungkol sa hindi pagpaslang ng mga bagay maliban kung siya ay may dahilan upang gawin ito. Ngunit si Yugi ay nakakaramdam ng kaunti sa lahat ng miyesmen na nasa lugar, kaya gusto niyang makita kung mahahanap niya ang pinagmulan at maalis ang ito. Ibig sabihin pinaslang na niya ang Dark Lord sa bula ng oras. Ngayon na halos ginawa na nila ang buong pagsubok na ito na walang kabuluhan sa pamamagitan ng pagpaslang sa Dark Lord, gusto ni Yugi na makaalis dito bago malaman ng sino man kung ano ang ginawa niya. Ngunit bago sila umalis, narinig ni Lionel ang kanyang pangalan na tinawag ng entitled na babae na nag-drug sa kanya sa kompetisyong ito sa unang lugar. Hinihiling niya na ibigay nito ang ilan sa kanyang hiyas para mapunan niya ang kanyang mana bago magsimula ang pagsusulit. Si Lionel ay sumunod ngunit sinabi sa kanya na ang hiyas ay hindi gumagana para sa sino man maliban sa kanya. Iniwan niya si Lionel at pagkatapos kunin ang kanyang hiyas, sa wakas ay makakakilos na ang team. Sa kabutihang palad, dahil sila ay naantala, ang mga taong nauna ay mabait at hindi sinasadyang ipinakita ang lahat ng mga bitag na inilagay sa tore, kaya ngayon ang kanilang trabaho ay dapat na mas madali dahil kailangan lang nilang iwasang matrigger ang natitirang mga bitag sa tore, hindi ito dapat maging napakahirap, ngunit muli, mayroon silang linaw sa kanilang koponan. Kaagad pagkatapos bigyan ng babala ni Rick ang lahat na magingat, tumapak siya sa isang magic circle at ibinaon ang kanyang katawan. Mabuti na lang at may natitira pa siyang mga hiyas, kaya nakaka-recover siya sa matinding pinsalang natamo niya. Dahil ito ay paulit-ulit na nangyayari, iminumungkahi ni Danara na panatilihin niya ang isang kristal sa kanyang kamay sa lahat ng oras. Ngayon ay tiwala na siya ay dapat naligtas, si Lionel ay tumatakbo sa isang hindi pa natutuklasang silid ng mag-isa, at mula sa tunog ng nakakapangdugo na hiyawa na nagmumula sa kanya, sa palagay ko ay hindi siya nagsasaya doon. Sinundan siya ni Rick, at nakita niya ang isang babaeng tinatawag na Tessa na nakatayo sa gitna ng silid na puno ng dugo. Hindi makapaniwala si Rick na gagawin niya ang isang bagay na ganito dahil siya ay isa sa mga kabalyero ng Divine King. Ngunit ito ay nasa loob ng karaniwan niyang ginagawa, lalo na dahil ito ang dapat makuha ng mga puntos sa tore na ito. Sa katunayan, pinaslang niya ang napakaraming tao para lang makuha niya ang kanyang titulo bilang isang kabalyero na natanggal sa kanya. Dahil si Tessa ay kasalukuyang walang trabaho, nagpa siya siyang subukan ang kanyang sarili sa pagiging Divine King Din, at ito ay isang maliit na bonus na siya ay pumaslang ng maraming tao hangga't gusto niya. Sinabihan ni Rick ang iba na umalis dito sa lalong madaling panahon, ngunit sinabi sa kanya ni Dan ara na hindi sila makagalaw dahil kasalukuyang may dose dosen ng manipis na mga wire na nakatali sa buong silid. Si Tessa ay humanga na nagawa niyang malaman iyon bago sila mahulog sa bitag, ngunit anuman, hindi iyon magliligtas sa kanila. Inilagay ni Rick ang sarili sa harapan at sinabi sa iba na haharapan niya si Tessa, habang naghahanap sila ng paraan para makaalis dito. Gayunpaman, walang intensyon si Tessa na hayaan ang sinuman sa kanila na makaalis dito ng buhay habang sinisimulan niya ang paghampas kay Rick gamit ang kanyang mga thread, tiyak na malakas siyang kalaban, at mahusay si Rick na makasabay sa kanyang mga pag-atake hanggang ngayon. Gayunpaman, masasabi ni Dan Ara na nagtitimpi pa rin si Tessa, kaya't kung magseseryoso siya, maaaring hindi niya ito maandal. Gayunpaman, hinding-hindi iyon magtatagal, dahil sinabi sa kanya ni Yugi na masawi, at si Tessa ay kaagad na tumungo sa kabilang buhay ngayong nasawi na siya, natatandaan nilang may kasama silang lalaki na nagngangalang Lionel, at nakita ni Yugi ang naputol niyang kamay sa lupa. Medyo malas na naputol ang kamay niya na may kristal pero at least buhay pa siya. Ang grupo, na ngayon ay patungo na sa ibaba, ay nakarating sa na walong palapag ng tore, at ipinaalam sa kanila na ang lugar na ito ay binibilang bilang isang ligtas na zona, kaya't sila ay malayang makapagpahinga habang sila ay naririto, at mayroon ding mga silid na inilaan para sa kanila. Himinungkahi ni Yugi na dahil ligtas ang lugar na ito, maaari silang maghiwalay at gumawa ng sarili nilang mga bagay ng ilang sandali. Okay lang si Rick sa paghihiwalay, ngunit tinanong niya kung magiging okay sila Yugi at Danara ng mag-isa. Okay lang daw sila, at sumang-ayon din si Lionel dahil naubusan na siya ng hiyas para sa araw na ito, at kung aalis siya sa lugar na ito ng walang kasama, maaari siyang masawi ng totoo sa pagkakataong ito. Dahil ang lahat ay sumang-ayon, sinabi ni Rick na siya ay magpapatuloy, at si Lionel ay nakakuha ng silid upang siya ay magbarikada para sa kaligtasan tinanong ni Yugi si Danara kung gusto niyang magpahinga sandali ngunit sa kasamaang palad sa kasalukuyan ay may isang silid lamang na magagamit sa safe zone at alam mo kung ano ang ibig sabihin nito kinabahan si Danara at ipinaalala kay Yugi na narito pa rin si Makang at makikita niya kung may mangyayari pero sinabi ni Makang na okay lang sa kanya na magkaroon sila ng anak hindi nagaksaya ng panahon si Yugi sa pag-alis ng kanyang damit, ngunit hindi ko alam kung ano ang iniisip mo, dahil gusto niya lang magpalit at matulog. Samantala, sa wakas ay dumating na hate ang gabi, kaya pagkatapos ng halos labing limang beses na masawi ngayon, natanggap ni Lionel ang kanyang susunod na batch ng hiyas at nakakakuha din ng malaking deal sa kanila. Nakatanggap siya ng isang daang hiyas at isang garantisadong ultra-rare gasa. Siya ay nasa sabik at ibinato ang gasa sa lugar, ngunit sa halip na isang armas o baluti ng ilang uri, siya ay nakakuha ng isang babae. Ito ang Diyosa na nagdala sa kanya sa mundong ito, ngunit wala siya rito para samahan siya sa kanyang mga pakikipagsapalaran o ano pa gusto lang niyang pumasok at tingnan kung buhay pa siya. Sinabi rin niya sa kanya na na-update niya ang kanyang save point, kaya ngayon kahit ilang beses siyang masawi, palagi siyang magre-respond dito pagkatapos ay humiwalay siya sa katawan at nawala. Samantala, sa Tower Control Center, ipinaalam ng Homunculus Grove sa master na may problema. Mula sa aming mga kalkulasyon, ang bilang ng mga kaluluwa na nakolekta ng tore ay hindi tumutugma sa bilang ng mga taong nasawi. Ngunit hindi niya ito nakikita bilang isang malaking isyo dahil mayroon pa silang higit sa sapat na mga kaluluwa na magagamit upang patakbuhin ang barrier. Ang isa pang punto ng pag-aalala ay kailangan din nilang palitan ang kanilang stock ng mga kalahating demonyo na nagpapalakas sa barrier. Sa ibang lugar, nakikita namin ang isang may asol na buhok na babae na tumatakbo sa isang field na may mga pagsabog na nangyayari sa paligid niya. Itinuturo niya na masama ang pag-atake ng isang tao sa paningin kapag hindi pa alam kung ano ang gusto nila. Pero alam na alam ng lalaki na nandito siya para i-recruit siya hiniling niya sa dalaga na ay recruit siya at inutusang tapusin ang sino mang tumangging sumali, kaya tinitiyak niyang nasa kanya ang tamang tao sa pamamagitan ng pagscan sa kanya ng kanyang mata. Ang lalaki ay tinatawag na Saturn, at ginamit niya ang kanyang regalo para itayo ang kolonya na ito at mamuhay ng mapayapang buhay dito. At ayaw niyang magulo iyon ni Hyanos. Kaya ginagamit ni Saturn ang kanyang kapangyarihan para salakayin si Hyanos gamit ang isang grupo ng mga galamey. Sa kasamaang palad para sa kanya, si Haya Nose ay may built-in na mga hack dahil wala sa kanyang mga kakayahan ang gumagana. Inilabas ni Saturn ang kanyang espada, na may mataas na stat dito kaya hindi ito maaapektuhan ng kanyang kakayahan. Ngunit nangangahulugan lamang iyon na kailangan niyang iwasang matamaan ng espada ni Saturn, at ginawa niya ito ng walang kahirap-hirap bago hawakan siya sa punto ng kutsilyo at inatake ang kanyang lalamunan pagkatapos ay nakatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang nagsasalitang kutsilyo, na nagpapalam sa kanya na may isa pa siyang trabahong dapat tapusin at kailangan niyang magtungo sa lungsod ng Hanabusa sa upang tapusin si Yugi. Naiinis si Hayanos na hindi man lang siya makahinga, ngunit nagsimulang umalis para tapusin ang misyon. Ngunit bago siya umalis, nagpakita ang isang mukha na hindi niya akalaing makikita pa niya. Kahit papaano ay nakaligtas si Damon sa kagubatan ng ilang sandali, at kalaunan ay nailigtas siya ni Sator na kumuha sa kanya at hinayaan siyang manirahan sa kanyang bernie. Gayun pa ngayong napaslang na siya ni Hyanos, wala nang natitira upang protektahan ang lugar na ito, kaya't gustong gusto niyang sumama sa kanya. Pabalik kina Yugi at Danara, natutulog pa si Danara nang tawagin siya ni Mok ang para gumising. Binuksan niya ang kanyang mga mata at unang nakita ang mukha ni Yugi sa kanila, kahit na hindi niya sinasadya dahil tulog pa ito. Bukod pa don, hindi iyon ang dahilan kung ba't Jin ay siya ni Ma ang, nodtok kasi siya sa pader. Pinapanood niya silang matulog kanina ng sinimula ni Yugi na yakapin si Danara sa kanyang pagtulog, at iniisip na may maanghang na aksyon na magaganap pumunta siya sa dingding para hindi siya makaabala. Ngunit pagkatapos ay na-curious siya kung naging abala pa sila, kaya sinubukan niyang tumingin, at pagkatapos ay nangyari ito. Parang may mekanismo ang tore para manghuli ng mga espirito, kaya unti-unti siyang sinisipsip sa pader. Sa wakas ay nagising si Yugi, at tinanong niya kung may magagawa ba siya para iligtas siya, ngunit sumuko na si Dan Ara at nagpapasalamat kay Mokang sa lahat ng oras na magkasama sila. Dahil sinisipsep siya ng pader, lumapit si Yugi dito at hinanap ang mekanismong gumagawa ng pagsipsep. Pagkatapos ay pinapas lang niya ito, na gumagana sa ilang kadahilanan. Natutuwa si Mok ang nanakaligtas siya, kahit ilang siglo na siyang nasawi, pero iniisip pa rin niya kung ano ang maaaring dahilan sa likod ng pagsipsep ng mga kaluluwa ng tore. Hindi sigurado si Yugi, ngunit sa lahat ng nangyari, sinabi ni Yugi kay Danara na kailangan niyang tiyakin na handa siya dahil tatapusin niya ang sinuman na kahit malayo na banta mula sa puntong ito. Alam na niya nakakailanganin nilang pumaslang ng mga taong sumusubok na pumaslang sa kanila at nagpapasalamat siya kay Yugi sa palaging pagprotekta sa kanya. At lalo niyang pinamula si Yugi dahil sa sinabi niya sa kanya. Sa ibang lugar, papalapit na si Hyanos kay Yugi at ang iba pa sa tore, ngunit nakatagpo sila ng dragon, at naisip ni Damon na dapat silang tumakas. Ngunit hindi iniisip ni Hyanos na ito ay isang malaking bagay at ang sabi lang, sa palagay ko ay hindi dapat lumipad ang isang dragon na ganoon kalaki. At kaagad pagkatapos, bumagsak ang dragon sa lupa. Ang kanyang kakayahan ay hindi lamang nagiging sanhi ng isang puwersa ng isang role literal na binabago nito ang mundo upang maging eksakto sa paniniwala niya kaya sa madaling salita kahit gaano siya kadelusional palagi siyang tama ngunit kung ang kanyang kalaban ay may swerte kung gayon hindi na ito magagamit sa kanila ang dragon ay isang banta pa rin bagaman ngunit ito ay tinapos ng isang aggressor na nagtitipon ng intel mula dito at pagkatapos ay tumungo sa barrier nagpasya ang lahat na sundin ito at kinaladkad si Damon Samantala, sina Yugi at Danara ay patuloy na dumaan sa tore sa pamamagitan ng pagsira sa mga hamon. Ngunit ang lumikha ng tore ay naasar at personal na bumaba upang pigilan sila. Sinabi niya na ang tore ay nilikha upang mapanatili ang hadlang at panatilihing seliado ang Dark Lord, kaya hindi niya ito masisira. Ipinangako ni Yugi na kung papaalisin nila siya ni Danara sa tore ngayon, hindi na ito masisira. Ngunit hindi masyadong makatwiran ang pakiramdam ni Egla ngayon babantaan na sana niya sila, ngunit hindi makapag si Yugi ng ganoon katagal at tinapos na lang siya. Nagpatuloy sila sa tore at nakatagpo ang dalawang swordsman na naglalaban sa isang stadium at isang lalaking tinatawag na masoki okay na nakaupo sa isang trono, na dapat ang nagbabantay sa palapag na ito. Ang babae na nakikipaglaban sa Beast Girl ay tila isang kalahating demonyo, ngunit si Yugi ay hindi nais na makisali at humihiling lamang na makalusot sa labasan ng walang kaguluhan. Gayunpaman, si Masoki ay masyadong puno ng kanyang sarili at tumanggi na palayain si Yugi ng walang laban, habang ang demonyong babae ay walang pakialam sa kanyang ginagawa. Tinawag ni Masoki ang natitirang bahagi ng kanyang mga servants upang makipaglaban, at nagsimulang ipaliwanag kung ano ang maaari nilang gawin, ngunit wala sa mga iyon ang mahalaga dahil makalipas ang ilang segundo, pinaslang silang lahat ni Yugi. Sinubukan ding lumaban ni Masoki, kaya tinapos din siya ni Yugi nakilala ng demonyong babae ang kapangyarihang dapat taglay ni Yugi para mapaslang ang isang tulad ni Masoki ng napakadali, kaya hiniling niya na hayaan siyang sumama sa kanya. Ipinakilala ng babae ang kanyang sarili bilang si Thea, isang swordsman na nakabalat kayo na pumasok sa paglilitis sa tore sa pagtatangkang hanapin ang kanyang kapatid na babae na nawala kamakailan. Pumunta siya rito dahil narinig niyang nakakulong ang kanyang mga tao sa tore, kaya gusto niya ang tulong ni Yugi sa pagtawid dito at sa paghahanap sa kanyang kapatid. Gayunpaman, ang pagtulong sa kanya ay mga ngahulugan ng paglaban sa Swordmaster, kaya naiintindihan niya kung ayaw nilang gawin ito. Hanggang sa puntong ito, sina Yugi at Danara ay karaniwang dumadaan sa tore sa pamamagitan ng pagsira nito unti-unti, kaya kung mayroon man, idinedeclare na nila ang kanilang sarili bilang mga kaaway ng Swordmaster ayaw man nila, sa kadahilan ng iyon, ayos lang kay Yugi ang pagtulong sa kanya, ngunit sinasabi niya sa kanya na huwag masyadong umasa sa kanyang kakayahan, dahil tinutulungan lang niya itong hanapin ang kanyang kapatid. Lubos na pinahahalagahan ni Thea ang kanyang alok na tumulong, ngunit kailangan nilang magkaroon ng ilang uri ng palatandaan kung saan maghahanap kung sisimulan nilang hanapin ang kanyang kapatid. Wala nang masyadong mapupuntahan si Thea, ngunit sa ilang kadahilanan, may naramdaman siyang bagay sa ilalim ng lupa, kaya iyon ang una nilang titingnan. Pagkatapos, sinamahan sila ni Nari, Frederico, at Lionel na nakakagulat na nakarating hanggang dito nang hindi nasasawi. Pumunta silang lahat sa susunod na silid kung saan naghihintay sa kanila ang Swordmaster. Habang nakikita niyang labing pitong kandidato ang nagtagumpay sa mga pagsubok, malapit na niyang ipahayag ang susunod na Divine King. Ngunit bago niya magawa iyon, nagambala siya ng mga homangkali, na dumating upang maghatid ng kakile kilabot na balita. Ang tore ay tumahimik, halos parang may nagsabi dito na masawi. Kaya, nahihirapan silang mapanatili ang unang hadlang, at ang pangalawang hadlang ay hindi matatag sa ngayon. Kaya, walang sinasabi kung gaano sila katagal bago ito magawang labagin ng mga sakop ng Dark Lord. Sa parehong sandali, isang maliwanag na liwanag ang sumisikat sa tore at nang imulat ng lahat ang kanilang mga mata, nalaman nilang ang tore ay ganap na nawasak, kasama ang unang hadlang. Ngunit ang pangalawa ay halos hindi pa rin gumagana. Hinugot ng swordmaster ang kanyang espada habang ang nasa likod ng pagkawasak na ito ay bumaba sa dating tore. Naisip niya na ang pagsira sa tore ay maaalis din ang hadlang, ngunit tila ang mga ito ay pinananatili ng iba't ibang mga sistema. Alam ng Swordmaster na darating ang araw na ito, ngunit hindi na inaasahan na magiging ganoon kaaga. Gayunpaman, ngayon na ang mga bagay ay dumating sa ganito, hinihiling niya ang mga kandidato na tulungan siyang talunin ang bagay na iyon. Kung hindi, ang sangkatauhan ay mawawala. Habang nangyayari ang lahat ng ito, iminumungkahi ni Yugi na maghanap sila sa ilalim ng lupa habang ang lahat ay abala sa bagay na iyon. At tinanong ni Danara kung talagang wala siyang gagawin tungkol dito, kahit na kaya niya. Ngunit tulad ng sinabi ng isang matalinong tao, namiss ko ang bahagi kung saan iyon ang aking problema. At kap kung matatalo niya ang bagay na iyon ngayon, malamang na ito ay makakakuha ng maraming hindi ginustong atensyon sa kanila. Kaya, mas maginhawang hayaan na lang ang ibang tao na gawin ito sa halip. Nakita ni Lionel si Yugi at ang iba na umalis, at naisip na maaaring magandang ideya na umalis din ngunit naninindagan si Rick, hindi gustong tumalikod at tumakbo mula sa kaaway. Ganoon din kay Fred Erica, kaya nanatili sila sa kanilang kinaroroonan at naghahanda para sa isang laban. Ang Dark Angel ay bumaba sa lupa at hiniling na malaman kung paano i-disable ang hadlang na humahawak sa Dark Lord. Ngunit ang Swordmaster ay tumangging ibigay ang impormasyong iyon ng napakadali. Ang Dark Angel ay hindi nababahala kung nais niyang maging matigas ang ulo tungkol sa pagbibigay ng impormasyon. Tatayo lang sila dito at isa-isa silang tatapusin hanggang sa may maramdamang magsasabi sa kanya ng gusto niyang malaman. Nagsisimulang bumagsak ang mga tao na parang langaw habang kinorient sila ng Dark Angel. Kaya, sinusubukan ng pangkat ng ninja na pigilan siya sa pamamagitan ng pagsugod pasulong at paglikha ng ilang shadow clone. Gayunpaman, ang mga clone ay walang pagkakaiba, dahil ang anghel ay nagagawa pa rin makorient silang lahat hanggang sa masawi sa isang iglap. Bago pa siya makapaglagay ng isang daliri sa kanya, nagpa siya na si Fred Erica na oras na niya para sumikat. Kaya, siya ay naglunsad ng isang full power blast ng kahangahangang sukat. Ngunit habang ang build-up ay kahangahanga, ang kabayaran ay hindi katumbas ng halaga, dahil ito ay hinihigop lamang ng Dark Angel. Mula sa likod, lumabas ang isang batang lalaki na talagang humanga sa power output ng kanyang mahika-considerang na isa lang siyang tao. Binabalaan ng homunculus ang swordmaster na ang lalaki ay isang abnormal na nilalang din. Ngunit nagalit siya doon at sinabing mayroon silang mga pangalan, loot at orgain. Gayunpaman, walang pakialam si Fred Erica, at gusto lang niyang tapusin sila. Ngunit habang sinusubukan niyang gawin ang isa pang pag-atake sa kanya, naging malinaw ang agwat ng lakas sa pagitan nila, dahil pinipigilan ni Loot ang kanyang pag-atake sa pamamagitan ng dalawang daliri kumatra si Fred Erika upang lumikha ng sapat na distansya para muling umatake. Ngunit habang ginagawa niya, napagtanto niyang nawawala ang kanyang braso. Ang nawawalang braso ay nasa mga kamay ni Lut, na ginawa itong candy ng hawakan niya ito, at nagpatuloy sa pagkain ng bahagi ng katawan ni Fred Erika sa harap niya mismo. Si Rick ang pumalit at hinampin si Lot gamit ang kanyang espada, natila mas epektibo kaysa sa mahika ngunit hindi pa rin sapat upang bigyan siya ng isang aktwal na hamon siya ay sumigaw para kay Lionel na alisin si Fred Erica sa kaligtasan habang kaya niya. Ngunit sa sandaling iyon, nakatanggap si Lionel ng notification na mayroon siyang garantisadong ultra-rare na gacha na available ngayon. Siya ay nagpa siya na walang mas mahusay na oras upang subukan ang kanyang kapalaran kaysa ngayon. Kaya, pinababayaan niya ito sa pagkakataon at ginagamit ang lahat ng kanyang hiyas para makita kung ano ang makukuha niya. At habang humihinto ang pagtugtog ng musika, ang Diyosa na naman ang tinawag. Sa palagay niya ay hindi ito magiging kapakipakinabang dahil nagpunta lang ito para tingnan siya noong huling pagkakataon. Pero ngayon, seryoso na siya sa pakikipag-away. Ang mga nasasakupan ng Dark Lord na kasalukuyang kinakalaban nila ay hindi naman ang mga pinakamamalakas. Kaya, dapat ay madali niyang pangalagaan ito. Natuwa sila sa saglit, umaasang papawiin ng Diyosa ang Dark Angel ngunit isipin ang kanilang pagkagulat ng magsimulang lumuhad si Orgain sa kanya. At niyakap siya ni Lute dahil matagal na silang hindi nagkita. Ngayon, lumalabas na ang pakikipagkita ng Diyosa ay isa sa mga pinakamalas na maaaring mangyari kay Lionel. Dahil ang sukdulang layunin ng Diyosa sa pagpunta rito ay talagang sirain ang lahat ng sangkatauhan. Samantala, pabalik kasama si Yugi at ang iba pa, matagal na silang bumababa. Ngunit tila hindi talaga sila gumagawa ng anumang tunay na pagunlad patungo sa kanilang layunin. Mula sa takbo ng mga bagay-bagay para silang natigil sa isang walang katapusang loop na nilalayong protektahan ang isang bagay sa unahan. Habang patuloy sila sa paglalakad, biglang naramdaman ni Thea ang kaunting magic na pagmamayari ng kanyang mga tao. Kaya, tinanong ni Danara si Yugi kung magagawa niya ang isang bagay tulad ng pagsira sa mekanismo, na nagpapanatili sa kanila na matigil sa loop na ito pero sa tingin niya ay hindi niya ito dapat pakialaman dahil baka importante talaga ito. Ngunit makalipas ang ilang sandali, isang hindi maipaliwanag na slash ang bumagsak dito, na nag sa Infinity Loop. Hindi alam ni Yugi kung ano ang nangyari, ngunit dahil hindi niya kailangang sirain ang hadlang sa kanyang sarili, okay lang sa kanya. Gayunpaman, kahit ang lumikha ng slash na iyon ay hindi pa rin nawawala tumungo sila sa basement upang tingnan kung makikita nila ang mga tao ni Thea. Ngunit kung may natutunan ka na sa ngayon, ang basement ay laging naglalaman ng mga pinakakasuklam-suklam na bagay. Kaso, ang tambak ng buhay na nolagay dito ay dating kilala bilang mga tao ni Thea. Malamang na ginawa nila ito para maalis sa kanila ang kanilang mahika. Ngunit sa kabila ng kasuklam-suklam na kanyang nasaksihan, medyo natutuwa si Thea na hindi kasama ang kanyang kapatid sa mga napilitang magdusa ng ganitong kapalaran. Hinalis niya sila sa kanilang paghihirap sa pamamagitan ng kanyang espada, at ngayon ay alam na nila kung ano ang nangyari sa mga demonyong nakakulong dito. Tinanong ni Danara kung ano ang kanilang gagawin ngayon. Sinabi ni Yugi na dapat silang bumalik sa ibabaw sa ngayon, at magpas siya kung saan pupunta mula doon. Depende sa kung ano ang nangyayari sa ngayon, tinanong niya si Thea kung ano ang gusto niyang gawin. At ngayong nakita na niya ang nakita niya, nanumpa siyang tatapusin ang Swordmaster gamit ang sarili niyang mga kamay. Bumalik sa ibabaw, hinirang ng Swordmaster si Rick na maging kahalili niya kung may mangyari sa kanya. Kaya, kahit na wala siyang balak masawi dito ngayon, kung masasawi man siya, dapat kaya ni Rick ang sarili niya gamit ang kapangyarihang nakaimbak sa loob ng tore. Si Lionel ay nakakaramdam ng kakilakilabot sa pagdadala ng Diyosa rito, nang ang layunin niya ay lipulin ang lahat ng sangkatauhan. Pero kahit masawi siya, babalik lang siya sa huling ligtas na punto. Kaya, sumugal siya at tinanong ang Diyosa kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito. Nagkaroon siya ng medyo disenteng relasyon sa kanya, kaya ipinaliwanag niya na matagal na ang nakalipas, na wala ang kanyang kasintahan ng walang sinasabi sa kanya. Ito ang Dark Lord na pinag-uusapan natin. At pagkatapos niyang mawala, nagpadala siya ng isang grupo ng mga mensahero sa buong mundo upang hanapin siya, at nalaman na siya ay seliado dito. Ngunit kahit sino pa ang ipadala niya, hindi niya nagawang talunin ang Swordmaster. Kaya, nagsimula siyang mag-isip na kapag nagpadala siya rito ng isang malas gaya ni Lionel, baka madamay ang kanyang malas sa kanila at matalo ang Swordmaster. Alam ni Lionel na siya ay may malas, ngunit hindi niya naisip na sapat na ang malas na gagamitin siya ng isang diyosa bilang kanyang trump card upang sirain ang sangkatauhan. Bilang karagdagan, gumagamit siya ng magic mirror para tingnan ang status ng mga taong maaaring magdulot ng pinakamalaking banta sa kanya. Pero for some reason, mukhang nasawi silang lahat sa hindi malamang dahilan. Ang mga bagay ay nagiging maganda para sa Diyosa, kaya't inilabas niya ang kaibuturan ng hadlang at malapit ng durugan nito upang tuluyang mabuhay ang kanyang minamahal. Si Yugi at ang iba pa ay bumalik sa ibabaw ng malapit ng basagin ng Diyosa ang Barrier Core. At habang ginagawa niya, nadudurog ito, na nagpapahintulot sa oras na damaloy muli. Gayunpaman, sa halip na ang magandang reunion na inaasahan niya, ang Dark Lord ay bumagsak sa lupa dahil pinaslang siya ni Yugi kanina at lahat ay naiwan sa lubos na pagkabigla. Habang nalilito ang lahat, sinamantala ni Thea ang pagkakataon na tumakbo sa likod ng Swordmaster at putulin ang ulo nito para makaganti sa ginawa niya sa kanyang mga tao. Kasabay nito, ang Blade Invader na iyon mula sa harap ay inatake ang Diyosa upang mangalap ng impormasyon habang siya ay nasa estado ng pagkabigla. Pagkaalis nito ay bumagsak ang Diyosa sa lupa. Bagamat hindi sapat ang pag-atake para mawalan siya ng buhay, tiyak na nawawala siya sa kaisipan matapos mawala ang kanyang minamahal. Ang iba pang mga subordinate ng Dark Lord ay naghahanda upang maghayganti sa mga tao para sa pagkasawi ng kanilang panginoon. At dahil ang mga bagay ay magiging masama kung wala siyang gagawin, sinabi ni Yugi Kinaseya at Danara na hawakan siya sandali. Pagkatapos ay ginagamit niya ang kanyang kakayahan upang tapusin din ang lahat ng mga subordinate ng Dark Lord. At kung nagtataka kayo kung bakit kinailangan ni Nathaya at Danara na hawakan siya, hindi nila ginawa. Gusto lang niya itong maranasan. Matapos ang lahat ng mga subordinate ng Dark Lord ay nasawi na, si Danara ay nagtanong kung dapat ba silang gumawa ng isang bagay tungkol sa diyosa na nagwawala at umaatake kung saan-saan. Nabalisa na siya at walang galit kay Yugi, kaya walang nakikitang dahilan si Yugi para tapusin siya. Sa parehong oras, hinahawakan ni Hayano si Damon papunta sa tore, habang nagaganap ang mga pagsabog mula sa Diyosa. Gusto na lang umuwi ni Damon, ngunit tiniyak ni Hayano sa kanya na hindi na kailangang mag-alala dahil hindi sila masasawi dito. Palaging may plot armor ang mga pangunahing tauhan na nagpo-protekta sa kanila na hindi matamaan ng mga random na shot. Nilapitan niya ang mga lalaki na nahihirapan sa pag-atake ng Diyosa at tinanong kung nakita na ba nila si Yugi dito kilala ni Rick si Yugi, ngunit hindi ito ang pinakamagandang oras para maghanap ng kaibigan dahil medyo abala sila ngayon. Kinikilala ni Haya ang sitwasyon, at nagpa siya na tulungan siyang tapusin ang labanan para mahanap niya si Yugi ng mas maaga. Inis kanya siya at sinabi na siya ay naging bagong sword Master kaya dapat ay mayroon siyang kapangyarihang kailangan para tapusin ang Diyosa. Sinubukan ito ni Rick at sumugod siya upang atakihin siya, na nagawang atakihin siya sa bituka at tapusin siya. At ngayong tapos na iyon, bumalik si Hayano sa paghahanap kay Yugi. Hindi nagtagal bago niya ito makita sa alikabok, kaya iniskan niya ito para malaman kung ano ang kinakaharap niya. Agad siyang nagsisi na pumunta rito, ang pag-scan ay nagbibigay sa kanya ng matinding pagduduwal, dahil ang tanging impormasyon na nakukuha niya ay si Yugi ay ang katapusan ng lahat ng bagay sa hugis ng isang tao. Walang makakatalo sa kanya, nagsimula siyang masuka, kaya tinanong ni Yugi kung ayos lang siya, ngunit natatakot siyang lumapit sa kanya. Gumagawa si Hayanos ng dahilan sa pagsasabing gusto niyang ihatid si Damon sa kanila, ngunit hindi siya gusto ni Yugi noong una. Nang walang ibang masabi, gumawa si Hayanos ng magandang pag-exit upang hindi siya mapaslang ni Yugi, naiwan si Damon sa likod upang ayusin ang kanyang sarili. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, kakaunti na lang ang natitira na buhay. Maraming bagay na gustong itanong ni Rick, simula kay Seya doon na naghiwa sa ulo ng Swordmaster sa kalagitnaan ng laban. Sinabi ni Thea na ang kanyang ginawa ay makatuwiran kaya wala itong kinalaman sa kanya, ngunit habang hindi niya gusto ang Swordmaster pagkatapos ng kanyang kasawian, si Rick na ngayon ang bagong Swordmaster, kaya siya ay medyo kasangkot. Sinabi ni Yugi kay Rick na pumunta at tumingin sa basement upang makita kung ano ang ginagawa ng dating Swordmaster sa likod ng mga saradong pinto, at kung gusto pa rin niyang sundin si Thea, pagkatapos ay papanig si Yugi sa kanya. Hindi nakuha ni Rick ang iniisip ng magagawa niya dahil hanggang ngayon ay hindi pa niya nakikitang nakikipaglaban si Yugi, ngunit sinabihan siya ng Divine King dahil sa pagiging ignorant niya at ipinaalam na si Yugi lang naman ang pumaslang sa Dark Lord at lahat ng kanyang nasasakupan. Hindi masusukat ang kapangyarihang taglay niya. Kaya naiintindihan ni Rick na kung sasabihin niyang may katwiran siya, hindi siya maaaring makipagtalo. Tinanong niya kung ano ang plano nilang lahat mula rito, at sinabi ni Seiya na patuloy niyang hahanapin ang kanyang kapatid na si Euphemia. Naaalala ni Nayugi at Dan Ara na narinig nila ang pangalang iyon pabalik sa Hanabusa, kaya nagpa siya siyang magtungo muna doon. Samantala, pupunta si Nayugi at Danara sa Royal Capital, kaya binibigyan sila ni Rick ng dalawang pendants na dapat makapasok sa kanila ng walang mga issue. Sa gayon, tumungo sila sa kanilang susunod na paglalakbay, na iwan muli si Damon. At sa ibang lugar, nakatanggap si Sayo ng balita na si Hayanos ay nawala na lang pagkatapos makaharap si Yugi. Nagsisimula na siyang makuryos na malaman kung sino talaga si Yugi, kaya nagpasya siyang ipatawag ang isang taong nakakilala sa kanya mula sa Earth. Nagpatawag siya ng isang random na siyentipiko at tinanong siya tungkol kay Yugi, ngunit nang malaman ng lalaki na dinala niya si Yugi sa mundong ito, pinasalamatan niya siya sa pagligtas sa lahat ng sangkatauhan sa Earth. Sa kasamaang palad, dahil ginagamit ni Yugi ang kanyang kakayahan dito, naglalabas ito ng isang code red sa device ng scientist, na nagwasak naman sa kanyang ulo at nagiiwan kay Sayo na mas malito kaysa dati tungkol sa pinagmula ni Yugi.